Good morning po. Good morning. Good morning po, sir. Po, sir. Siguro antayin muna po natin ng kwan. Siguro mga nanobay po start po tayo. Okay po, start na po tayo. Good morning po. Morning po. Morning po, sir. Hello po. Po, sir. Okay. Good morning po. So manalangin po muna tayo. In the Father, of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Panginoon, salamat po sa umagang ito na pinapaloob niyo po sa amin. Salamat po sa lahat ng mga pabiyaya na binibigay mo po sa buong pamilya po namin. Sana po ingatan niyo po ang aming buong pamilya. Dahil po sa pandemic na po ito, sana po huwag po kami magkaroon ng sakit at karamdaman. At ganyan po, Panginoon, kayo po ang manguna sa aming pong araw na ito, sa aming lecture na gaganapin po namin sa araw na ito.
Sana po kayo pamigay ng tamang kalinawagan at kaalaman sa mga participants na narito po ngayon. Ang lahat po ito ay aming dinadalangin sa pangalan ng Hesus Kristo. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Okay po, good morning po uli. Hello po, kumain po kayo? Good morning po. Hello po. Hello po. Hello po. Hello po. Dinig niyo ako? Morning po. Apo, sir. Hello po. Okay. Okay, so ito po tayo, I think last time discuss ni Rojas yung Ohm's Law. Now we will proceed now to the cells and batteries. Ano po? Ang isa pong circuit ay hindi po magiging complete circuit. Wala po siyang source. Like the battery. Okay po? So, siguro naman po pamilya na kayo about the dry cells. Ito pong ever ready. Ito po ginagamit natin sa mga transistorized radio. Kayo po, panig po ako. Opo. Okay. So this example of dry cell, the ever ready. Dry cell, the electricity producing cells, which are referred to as batteries, are called dry cells. So, sinasabi po natin siya battery, kung siya po ay consists of number of cells connected in series or connected in battery. Pero pag po siya ay nag-isa, siya po ay cells. Pero consider din po na minsan na siya battery. Pero pag sinabi po natin battery, consists of number of cells in series or in parallel. They are dry because the chemical use are in a phase. It's a figure, as you can see here. So dito po sa figure nito, ang ginagamit po nila ang electrolyte or the electrolyte is a phase. Kaya po dry. Kasi pag sabi natin electrolyte, pwede po siyang, hello, sorry po, wala, hindi pa po na-present. Sorry po. Sir, tanong ko lang po kung sadya po kayong walang presentation po. Ito PPT po. Ito nga. Sorry po. Sige po. Salamat po. Okay. Ito po na ipan. Ito ba yung automatic na record pala? Recording. Ito niyo po. Okay na po? Yes po, sir. Kita na po. Okay na po. Okay, ulit po tayo. So, punta tayo ulit sa cells and batteries. Siguro may po katatapos na discussion yun about yung electric circuit wherein we have the battery. The source, yes, the battery. So, hindi po magkaroon ng electron flow kung wala po ang batteries. Ano po yung dry cells? Dry cells, the electricity producing cells, which are referred to as batteries, are called dry cells. When we say battery, it consists of number of cells connected in series or number of cells connected in parallel. Yun po. Pero po, pag sinasabi daw yung isang cell, is also considered a battery. Pero po, pag sinabi na natin ang battery, it consists of number of cells. So, dry cells, they are dry because the chemical use are in a phase. Kasi meron pong tinatawag na electrolytes. Ang ating pong electrolytes ay pwede po siya ay liquid o pwede rin po siyang phase in the case of a battery. So, figure below. So, as you can see here, this is the battery wherein ang ginamit po niya ditong phase is the ammonium chloride jelly. Okay po? So, the chemical reaction in a cell releases free electrons which travel from negative cells, ito po ang negative yung ilalim po, to the positive terminal of the cells. So dito po, yung ating pong mismong, yung pong ating electrons, pwede po siya mag-travel from the phase, papunta po sa negative terminal, then papunta sa positive terminal, dadaan po siya sa mismong positive electron, which is the carbon rod. Carbon rod. Okay po? So, the dry cell is made of two different metal called electrodes and electrolytes. So, meaning, dito po yung ating electrode, dyan po ay kung magsasabi natin ay nakalubog po siya sa phase po. Nalibot niya ay 4 phase. That's the electrolyte.
So, an electrolyte is a phase or liquid that conducts electricity. So, sabihin natin, dyan po sa electrolyte niya, nagmumove po yung ating mga electrons. Alam po naman natin siguro ano yung electrons. Electrons is a negatively charged. Yung flow ng ating electric current, that is the flow of electrons. So, sabi na po natin, so, pwede pong mag-flip po yung ating circuit. Yung ating pong electrons po, yung mga negative terminal nito, yan, pwede ito po yung mag-flow. Sa carbon rod, then daan ulit po sa electrolyte, doon sa one. Yan po, paikot-ikot po yung ating electrons. Yung flipping po, that's the flow of electrons or the flow of current. Dadaan po siya sa mismong electrolytes, which is the phase, then papunta sa from negative to the positive terminal po ng ating battery. Okay? So, sabihin natin po, yung ating pong electrolytes, tsaka ito pong ating mismong rod na ito, nagkakaroon po ng tinatawag nating chemical reactions. And the chemical reaction is converted from chemical energy into electrical energy. So, sabi po dito, the chemical reaction in a cell releases free electrons. Ito po yung ating mga, ito kulay pink po ito. Ito po yung ating mga free electrons. Pwede po siya mag-travel from the negative terminal to the positive terminal due to the reaction of the carbon of this electrode and these electrolytes. The dry cell is made of two different metals called the electrodes, ayan po, and the electrolyte. An electrolyte is a phase or liquid that conducts electricity because it contains chemical that forms ion. When we say ions, an ion is an imbalance or group of atoms that has become electrically charged through the loss or gain of electrons from the atom or another. So, ibig sabihin po dito, kaya po dito nagkakaroon po ng flow of electron because due to the chemical reactions of the electrolytes and the electrodes, dito po sa ating electrodes, nagkakaroon po tinatawag na excess electrons. When we say excess electrons, that is the gain of electrons. So, that's an unbalanced atom, which means we are gaining or we have an excess electrons para siya mag-move from the cathode to the electrolyte. Diyan, paikot-ikot po yung ating electrons. Kaya po nagkakaroon ng flow of current. Okay po? So, the electrolytes reacts with the electrons. Yan, kaya po, yung ating pong phase dito, nagkakaroon po ng reaction dito sa ating electrodes. Kaya po nagkakaroon ng chemical reaction o nagkakaroon po ng chemical energy which convert chemical energy into electrical energy. Yan, kaya po nagkakaroon ng flow of current because of the conversion of chemical energy into electrical energy due to the reactions of electrolytes, which is the phase with the electrodes. Can you follow, class? Hello po. Yes po, sir. Okay. So dito po, making one electrode positive, okay, yung ating pong electrode positive, which when we say positive, that's the anode. And the other negative is the cathode. So ito pong ating upper terminal is the anode, which is the positive terminal. At dito sa ilalim po, we have the negative, which is the cathode. Okay po? So ang nangyayari po diyan, sabi po natin dito, anode is a terminal from where the current flows in, from out. That is, it provides an incoming channel for the current to enter the circuit of the device. Cathode is the terminal from where the current flows out. That is, it provides an outgoing current flow from the circuits of the device. These electrodes are connected to the terminal. So, ano nangyayari po, yung ating pong electrons, yan po ay pwede po lumabas sa negative terminals, which is this is the cathode. So, negative terminal, this is the cathode. Ito po yung ating cathode. Yan po lumalabas yung ating mga electrons. Then, dadaan po yung sa electrolytes, yung ating pong electrons. Dadaan po yung sa ating electrolytes. Then, papasok po saan? Doon po sa positive terminal, which is the anode. Yan po, dyan po, papasok po dyan sa anode. Okay, dyan po ang flow ng current. Paikot-ikot po siya. Paikot-ikot. Now, kung titignan po natin, meron tayong na 6 can, this zinc container which represent the
the negative. And this, kung mapapansin nyo po, this the cathode, this the passive electrode, the carbon rod. Sa ilalim po, mayroong cardboard washer. Yung po ilalim ito. What's the purpose of this cardboard? Para sa ganun po, ito pong passive electrode na ito at saka po yung zinc na ito ay huwag po magkaroon ng contact. Kasi kung magkakaroon po ng contact itong zinc tan, which represents the negative, and this cathode, passive electrode, ay ito po walang cardboard, maaari po magkaroon po ng short circuit. Kaya the purpose of this cardboard is to it provides an insulation between the zinc tan and the electrode. Okay po? Yan po. So kung titignan po natin itong ating video, may pakita ko sa yung video. Plus, kita nyo? Plus, kita po nyo? Hello po? Opo, sir. Sir, wala po atang audio. Walang audio? Hello po? Sandali po. Wala pong, sandali po. Wala pong audio? Wala pong natunog, sir. Bakit kaya? Sandali po. Meron magpupang dito. Nakaboss man po ito. Sandali po. Problema. Sandali lang po, sandali po. Batteries. May sound na? Can you imagine a world where all electrical Meron na? appliances had to be plugged Apo, in? sir. Ayos na po. Okay. Flashlights, cell phones, and toys. What are batteries? Can you imagine a world where all electrical appliances had to be plugged in? Flashlights, cell phones, and toys would be tethered to electrical outlets, making them clumsy and inconvenient. Batteries provide portable, convenient sources of energy for powering devices without wires or cables. A dry cell is a common type of battery used today.
It basically converts stored chemical energy into electrical energy. In the most basic terms, a battery cell is made up of three components: an anode, a cathode, and the electrolyte. In the dry cell, zinc is the anode, the graphite core is the cathode, and ammonium chloride paste acts as an electrolyte. Due to a chemical reaction within the battery, the anode builds up an excess of electrons. This causes an electrical difference between the anode and the cathode. The electrons want to rearrange themselves and displace the extra electrons in the cathode. However, the electrolyte ensures that the electrons cannot travel directly to the cathode. When the circuit is closed with the help of a conductive path between the anode and cathode, the electrons are able to travel to the cathode. This in turn provides power to any appliance placed along the way. Over time, this electrochemical process alters the chemical makeup in the anode and cathode, and eventually they stop providing electrons. And this is how a battery dies. Batteries provide us with a mobile source of power that makes many modern conveniences possible. Okay, so plus yun po yung sinabi ko sa inyo kanina. Yun po siya, discuss nyo kanina na ito po si electrolyte, ito po si passive electrode. Sabi ko sa inyo kanina, nagkakaroon po dito ng chemical reaction between the electrolytes and the passive electrode. So mangyayari po dito, sabi ko sa inyo, mabibuild up po dito ang electrons, magkaroon po dito ng excess electrons. So kapag ito po ay walang load, ang ating pong mismong electrolyte, hindi po makalampas yung ating mga excess electrons po dito sa electrolytes. Once na ito, lagyan po natin ito ng source. Meron pa ba dito sa circuit? Sorry, hindi po yan. Once na po maglagay dito ng load tayo dito, maglagay po natin ng electrolyte circuit po dito. May load na. Yan po. Saka lang po yung ating mga electrons kayo mag-move. Mag-populate po sa circuit. Yan. Papunta po sa passive terminal. Yung ganyan po mangyayari. Basta naglagay ito ng load po dito, yung po ating mga excess electrons po dito, mag-move yan sa outer circuit sa load. Okay po, nasundan po kanina, the chemical reactions between the electrolyte and the passive electrode. Nagkaroon po dito mabibili po dito ng electrons, but this is what we call the excess electrons, or that's an ion, the unbalanced atom. Okay po, maliwanag po. Hello po. Hello class. Okay po. Okay. So battery cells are these electrochemical reactions takes place to produce the limited electrical potential difference. So sabi natin potential difference, meron po tayong voltage across it. Meron po tatawag ng potential difference. No? From voltage from the positive terminal to the negative terminal is the potential difference, or the voltage. Okay po. For achieving desired electric potential difference across the battery terminals, multiple number of cells are to be connected in series. Yan po. Ang gagawin natin, para po magkaroon po ng marami pong voltage, we have to connect the cells connected in series. Alam po natin kapag series, ang ating pong voltage ay additive. Di po ba? By the way, ang isa pong ever ready, pwede po siya mag-produce po ng 1.5 volt. For example, ito po yung symbol. Ito po yung symbol ng battery. That's a cell. Sabi natin, this is 1.5 volts. Para po ito magkaroon po ng tagang series of battery, habang sabi natin, we have 4
batteries connected in series. Ito po ay 1.5, 1.5, 1.5, 1.5. So, ang mangyayari po dito, ang potential difference po dito ay ang potential difference po dyan ay 6 volts. Yan po mangyayari dyan. Sabi natin, ito po ay terminals A, terminals B, or the BAB, the potential difference is 6 volts. Yan po. Pero dyan po, ang ating pong current din yung constant. Constant pong current, pero ang ating pong voltage, lumaki po siya. Additive. Okay po? Now, pwede po sabi ko sa iyo, pwede rin po i-connect sa parallel. Ang kaso nga sa parallel, same voltage, constant po ang voltage doon, pero ang current naman po ay additive po. Lalak po ang current kapag po siya connected in parallel. At tandaan niyo po. Pwede rin po natin i-connect siya sa in parallel. Yan po. Ang problema po dito, ang voltage po natin dito constant. Ang lalaki po dyan ay ang ating pong current. Yan po. Ito po ay 1.5, 1.5, 1.5, 1.5. So, ang magiging voltage po dito ay 1.5 din po ang potential difference. Pero po yung current po dito, yan po ang lalaki kasi bawat po circuit, meron po siyang current. Additive po siya. Kaya kung sa external circuit natin, ito po yung magiging I total. The summation of 4 current flowing in each branch. Okay? So, hence it can be concluded that like that, a battery is a combination of several cells, where a cell is a unit of a battery. So sabi natin, ang cell po ay component po siya ng battery. For example, nickel-cadmium battery cells, ito po yung nickel-cadmium, ito po yung rechargeable battery, normally develop 1.2 volts. Pag dry cell po, 1.5. Pwede pong rechargeable battery, 1.2 volts po per cell. Okay? Ang sample po niya ay nickel-cadmium, yung ginagamit natin po sa mga pag-charge po ng battery. While lead-acid battery, ito lead-acid battery develop about 2 volts per cell. So siguro familiar mo sa lead-acid, yung pong baterya po ng jeep o ng mga kotse. Lead-acid po yung by 12 volts. And each cell, 12 volts per cell po. Ibig sabihin, to produce 12 volts, kailangan pa natin ng 6 cells to produce 2 volts. Connected in series. So a 12 volt battery will have a 6 total number of number of cells connected in series para po magkaroon po tayo ng 12 volts. Yun po sa ating mga kotse. Okay? So, ano man po yung wet cells? Kanya po yung dry cells. Sabi natin ng electrolyte ay phase. Kung naman tayo sa wet cells. Wet cells are wet because the electrolyte is a liquid, usually an acid. Panimita po yung mga sulfuric acid ang ginagamit po natin, electrolyte. H2SO4. Okay? A dangerous corrosive liquid. Yan po yung pag nakatalsak po sa inyo yung sulfuric acid, butas po sigurado ang inyong damit. Ano po? Ang inyong pantalon, saka po yung makati. Each electrode is zinc and copper. So dito po, may dala pong electrode. Hindi gaya po sa ating tricell, ang kanya pong electrode ay isa laang. Isa po lang ang electrode. Ito man po, ang ating pong electrode sa wet cell ay zinc and copper. Zinc and copper reacts differently in the electrolyte. The acidic electrolytes is away the zinc electrode, leaving electrons that give it a negative charge. So makikita niyo po dito, kita niyo pong figure, meron po tayong dalawang electrodes. May dalawa po tayong electrodes, these are copper electrodes. So, nice na po yung aking one. Ito po yung ating positive electrode. And we have the zinc which represent the negative electrode. So ating po kisang tricell, ang zinc po, zinc can represent the negative. Okay, so between the
copper electrode and the zinc electrode, meron po siyang tinatawag na porous membrane. So gaya rin po sa ating tri-cell, meron po siyang cardboard. The purpose is provide as an insulation. Ganun din po ang porous membrane. It serves as insulation between the copper electrode and the zinc electrode para po yung dalawa ay magkaroon ng physical contact para hindi po na po na magka-short circuit. Ngayon po, ganito po nangyayari dyan. Ito po ang ating sulfuric acid, yung ating electrolyte. Yung ating po electrolyte is the sulfuric acid. Okay po? So, yung po itong ating zinc electrode, ito po yung ating electrolyte in the form of liquid. Yan po ito po yung naka-immerse po ang dalawang electrode natin sa electrolyte. Ito pong zinc electrode na ito, nagkakaroon po siya ng reaction po dito sa ating electrolyte. So, ang nangyayari po, sabi po dito, the acidic electrolyte eats away the zinc electrode. Yan po. Leaving behind electrons that give a negative charge. Yan po. Ito po the electrolytes, it's the zinc electrode. Mapapansin niyo po na agnes to, leaving a negative electrons. Yan po. May mga negative electrons po. Yan po ang reaction ng ating zinc electrode sa electrolyte. Samantala po sa kabila, yung ating pong copper electrode, wala po siyang reaction po dito sa ating pong electrolyte. So dito po, ito positive. Ito po yung ating mga positive charge. Well, ganyan po siya. So, ang sabi po dito sa natin, the copper electrode is positive, but it's not eaten away. So yung ating pong electrons dito, it's not eaten away. Mapansin niyo po, mas dali po nauubos yung ating zinc electrode. Electrons travel from the negative terminal attached to the zinc electrode. So ganito po mangyayari dyan. Since it complete na po, sabi natin, there are 4 positive charges and negative electrons, negative charge. Ang mangyayari po, kung maglalagay po tayo dito, sabi po natin, kung ito yung walang load, hindi tayo naglagay yung wire, ito po ang ating mga electrons, hindi po siya pupunta po sa ating electrolytes. Mapiprevent po ng ating electrolytes yung electrons para siya ay mag-move. Pero once na maglagay po tayo dito ng external circuit, sabi natin, lagay natin yung wire o lagay natin dito ng load, ang mangyayari po, sabi natin bombilya po, yung ating pong mga electrons yan ay magta-travel po from the zinc electrode, papalabas po yan. Then papunta po sa copper electrode. Paikot-ikot yan. Pwede po mag-travel sa electrolyte. Paikot-ikot po. Yan ang flow of current. Yan po nangyayari po sa wet cells. Okay? Nasundan po, class? Hello po? Hello po? Yes po, sir. Magtanong po kayo kung hindi niyo po susundan. So, yan po. So, connecting two or more cells together creates a battery which is sealed with only terminals. Tatandaan niyo po, ito po isang cells. Ito pong copper tsaka itong ating zinc electrode, isa po yung cells. So, yan po, parang ganyan rin po siya. Kaso nga lang po, ano po produce po nito ay 2 volts. So, para po nag-produce tayo ng 12 volts, 12 volts, kailangan po na ay meron pong 6 na copper electrode at saka 6 na zinc electrode connected in series. Po. So, this is the example of car battery. A car battery is made of 6 wet cells. So, each cells consists of 2 volts. Produce 2 volts, rather. Each battery has 6 lead acid wet cells containing alternating positive and negative metal-based electrodes in a sulfuric acid electrolyte. Ano ba yung electrolyte? The electrolyte is a chemical medium that allows the flow of electric charge. Diyan po nagpo-flow yung ating electrons, yung sa ating electrolytes, between the cathode, pamunta po sa anode. Diyan po, dadaan po niya sa electrolyte. Diyan po nagmumove ang ating electrons. When a device is connected to a battery, maglagay daw po tayo dito ng load dito sa possible electric terminals. Yan po sabi dyan, for example, a light bulb or an electric circuit, chemical reactions occur on the electrodes that create a flow of electric energy to the device. Yan po, magkakaroon po ng flow of current kung maglalagay po dito ng electric bulb. Iilaw po siya because there is a transfer of charge. Kasi alam po natin, ano po yung electric current? Electric current is the flow of electrons. Ano po yung electrons? That is a negatively charge. Kaya po, may charge po siya
Kaya po tumilaw, nagkaroon po ng transfer of charge doon po sa bumbilya. Okay po? Yan. So the primary function of the porous membrane, yung po, the separator, is to prevent contact between the anode and cathode. Yung po, sabi ko sa inyo, kung sa dry cell, cardboard, para po to prevent physical contact between the passive electrode and the zinc container or the zinc tank, while facilitating ion transport in the cell. Yun po. Yung pong ion po, siya sabi natin, advanced atom, siya yung po nagmumove, yung po ang free electrons. Okay, ito po yung sinasabi ko sa inyo kanina. We have, ito po yung connection po ng ating 6 cells. So, yun po ang connection po nyo. Kung gusto mo kayo ng series, positive, negative, positive, negative, positive, negative, positive, negative, positive, negative, positive, negative. Yan po. Ito po equivalent circuit. Siya po ay naka-series. Kaya po, if this A, this B, yung ating potential difference, kaya BB minus BA, that is the potential difference, is equal to 12 volts. Yan po, BB minus BA is equal to 12 volts. Kaya po yun po, ang ibig sabihin po natin sabi natin ay BBA. BBA is equal to BB minus BA. That is the potential difference or the EMF. Yung ibig sabihin ng BBA is BB minus BA. Okay po. So, next. So, ito po yun. Sabi natin, ito ay positive, positive, negative, positive, negative, positive, negative, positive, negative, positive, negative. Ganyan po siya. May example po diyan na pwede pong gumamit tayo ng lead oxide at pwede pong gumamit po ng pure lead or the spongy. Is the negative electrode, ito ang positive electrode. Pwede pong ganyan. Instead of the zinc and the copper electrode. Pwede pong ganyan. Instead of using the zinc and the copper, pwede pong gumamit tayo ng lead oxide at saka yung pong ating pure lead. Yan, pwede din po yan. Ganyan din po naman ang kanya pong electrolyte ay sulfuric acid din po. Ganyan din ang principle ng mangyayari kung gagamitin po natin yung lead. Compared sa dalawang nabanggit natin. Yung same principle po doon. Nagkaroon po ng chemical reaction po ang ating pong mismong lead which serves as the positive to the sulfuric acid. Magkaroon po ng tinatawag natin excess of electrons or unbalanced atom. Okay. Yan po siya is the internal component ng ating battery. Okay. May lead plate. Yan po siya sabi natin kanina. Okay. The lead dioxide. May partition po sa porous membrane. Then the battery solution is the sulfuric acid or the S2S. Okay po, hindi ko na masyadong discuss ito. Yan, sabi natin, a sulfuric acid solution is the electrolyte. Now, kanina po ay wet cell at dry cell. Meron po tinatawag tayong rechargeable batteries. So yung ating po mga dry cell, yan po ay disposable. Hindi natin po pwede po siyang i-charge kasi pag i-charge po yun, maaari pong pumutok yung ating mga dry cell kasi hindi po siya rechargeable. Okay. So rechargeable batteries, in a rechargeable battery, an external electrical source is used to rejuvenate the cells to reverse the chemical reactions. The reverse flow of electrons restores the reactants in the cell. Rechargeable cells are secondary cells because they store electricity that is supplied by an external circuit. So the most reactions that are efficient enough to be used for this type of cells are nickel oxide and cadmium or nickel cadmium. Ito po yung example po ng rechargeable. Siguro familiar na po kayo pa nag-charge po tayo ng rechargeable battery. Yun po sa charger. The reactants are restored but the electrodes wear out over time. So madali pong mag-wear out o maubos po yung ating electrodes. Okay po. So paano po yung sa ating rechargeable battery? Siguro naman po ang rechargeable battery ganito natin, yan. Sabi natin, ito ang rechargeable battery. Plus or minus, ang isa pong NICAD is 1.2 volts, rechargeable. Then meron po tayo dito, sabi natin bombilya, na 1.2 volts ang kanyang rating. Then sa complete circuit, magkaroon po ng current, then yung ating pong electric charge nito, magkaroon po ng transfer sa lamp, kaya po siya po ay iilaw. Okay? Then, dadating ang time, yung pong charge po ng battery nito mauubos. Okay, mauubos po. So, kailangan po siya natin siyang
i-charge. Paano po siya mag-charge? Ganito po mangyayari. Yung ating pong battery nito, siya po ngayon, kung dito po makikita natin ang isang load sa battery, pag nilagay po siya natin sa charger, ganito mangyayari. Ito po ang ating charger. Sabi natin, ito yung battery charger. Ilalagay po natin yung ating mismong disposable, yung ating pong rechargeable battery. Yan po. Makikita nyo, ito ay positive negative. Kami meron this charger. So makikita nyo, ito po yung ating rechargeable battery. Rechargeable battery. Charge po natin. Kung makapansin nyo po dito, ito po ay electron flow. Okay po. So dito po, makapansin nyo po, ito po ay positive. So ibig sabihin, meaning, yung ating po mismo positive dito po, positive charge, mag-charge po siya dito. Lumalabas po siya dito na ang ating pong battery serves as the source. Siya po ang magiging source natin. Okay po? Kung makikita natin siya, siya po dito ay source. Ito naman siya ang load. Baliktad po siya. Load po siya. Baliktad po siya. Okay po, sundan niyo po class. Ano po? Nanguna po siya ay source. Kapag may charge. Para pag po siya naubos ang charge, siya po magiging load. Okay po? So, ibig sabihin, i-charge po natin sa battery charger itong rechargeable battery. Okay po? So, ganyan po siya. Sabi natin, the reactors are restored but the electrodes were out overtime. So, habang sinacharge po natin ito, nag-wear out po yung electrodes natin. Dali po siyang maubos hanggang. Kung po yung totally pong nag-wear out, sira na po yung ating battery. Ating rechargeable battery, papalitan na po natin pag ayaw na po mag-charge. Okay po? Then, we have the cells in series and parallel. The electric potential given to a single electron by a dry cell has an average voltage of around 1.5 volts. Sa ating pong dry cell. By connecting batteries together in a series, the voltage of each cell is added to the electrical potential above circuit. Okay. So ito po, example naman po natin dito ay 1.2 volts. Ito po ay ating pong rechargeable battery. Ang sample po natin dito, rechargeable. This is rechargeable. Battery. So, ang gagawin po natin dito, ang ating pong battery is series po natin. Okay. Kung mapapansin niyo po, ang mismong ang capacity po ng ating voltage rating po nating battery is 1.2 volts each. Pero ang kanya pong current rating ay 1,000 milliamperes. Okay po? Current rating is 1,000 milliamperes or that is 1 ampere. At ang kanyang voltage rating ay 1.2 volts. Okay po. So, ang mangyayari po, kung isi-series po natin siya, siyempre sabi ko sa inyo, pag series ang voltage ay additive. 1.2 plus 1.2 is 2.4 plus 1.2, 3.6 plus 1.2, 4.8. So, 4.8 po yung kanyang potential difference, the total voltage. Pero, nagbago ba ang ating current? Hindi. Kasi po, sabi ko sa inyo, constant po ang current sa series. Ang current natin is 1,000 milliamperes po yun ay total. Okay po, same current po ang mag-copy dyan. Okay? So, cells in series, when the electron leaves the first cell, it's given a boost of 1.2 volts. Then, enter the second cell, then 2.4, 3.6, and so on. So, cells can be added in series indefinitely to increase the voltage of the battery. Yung po ang purpose ng cells connected in series to increase the voltage. Okay? To increase the voltage. Okay, next. Punta naman tayo sa cells in parallel. In some electronics, the voltage required to run them can be quite low, but in order for the device to run for any length of time, larger or more batteries are needed. Okay po? Now, as you can see here, there are 4 batteries connected in series. Okay po? So, same, ang rating 1.2 volts at ang kanyang current rating ay
1,000 milliamperes. Ang kanyang voltage rating is 1.2 volts. Sabi ko sa inyo kanina, kapag parallel po, alam po natin na ito po ay may kanya-kanyang current. Sabi natin I1, I2, I3, I4. At ang voltage naman po dito, is parallel, this D, B total is 1.2 volts. Why? Kasi po parallel, same voltage. Yun po ang ruling po natin sa parallel circuit, dapat po pare-pare po ang voltahe. So, pag lumabas po yung total current po sa terminal na ito, the I total, is the summation of the current I1, I2, I3, and I4, which is 1,000 milliampere. Kaya po dito natin, para makuha natin yung current, the total, 1,000 milliamperes plus 1,000 milliamperes, 2,000 milliamperes, plus 1,000 milliamperes, 3,000 milliamperes, plus 1,000 milliamperes, 4,000 milliamperes. Kaya po dito, ang total current natin ay 4,000 milliamperes. Yan po. Yan po mangyayari dyan. So, ang current course parallel additive, same voltage. So, we can add more energy or current without adding more voltage by adding the cells in parallel. By doing this, the runtime for the electrical device can be increased. So, mangyayari po dito, sabi po natin, sa parallel, same voltage. So, pagka yung sa current naman po, additive yan po. 4,000 milliampere at ang kanya pong voltage ay 1.2 volts. So, yun po. Ibig sabihin po, connected the battery in parallel means increasing the current. Okay po? Meron din po tayo sa cells in parallel series. This increases the voltage and the current supply to the circuit. The voltage is increased by the addition to batteries in series and the current is increased by the batteries in parallel. Yeah. Mapapansin nyo, ito po yung connection po natin cell in parallel series. Makikita natin, ito po, naka-series po ang ating battery. Okay. Naka-series po ang ating battery. Then, ito pong kombinasyon nito, naka-parallel po. Kaya ang tawag ito yung series, parallel series po ang tawag dyan. Parallel series. Parallel series. So, ibig sabihin po, naka-series naman po muna itong ating 1.2, meaning, pag po yung naka-series, ano po ang voltahe dito? That is 2.4 volts. Ano po ang current na dadaan dito? I1. That is 2,000 milliampere. Tama po ba? Kasi naka-series. Tapos sa baba rin po dito, ang ating pong I sub 2 is equal to, addin po natin yung current ngayon, that is 2,000 milliamperes. At ang voltage naman po, same, 2.4 volts din po, that is parallel. Kaya po dito, sabi natin, ano ang kanyang total current? Okay po. Pag lumabas po dito ang total current niya, yan. The I total is equal to, sorry po, this is not 1,000, 2,000 milliamperes, this is 1,000 milliamperes po, sorry. This is 1,000 milliamperes kasi same ang current. Ito po rin po ay 1,000 milliamperes. 1,000 milliamperes po. Ayan po. Kaya po, pag ilan po natin I total, that is I1 plus I2, that is 1,000 milliamperes plus 1,000 milliamperes equal to 2,000 milliamperes. Yan po. Ito po ang total current. Ito po yung total voltage. Kasundan po, class. Hello po. Hello po. Andiyan po pa kayo? Baka wala nang kausap? Yes, sir. Nandini po. Okay. Yes, sir. Okay. So, examples. Cells are connected in series when blank is required. Ano po answer dyan? A, high voltage. B, high current. C, high power. D, none of these. Ano po yan? Ano po answer? High voltage po. High voltage, correct. High voltage. Cells are connected in parallel when blank is required. That is high voltage, high current, high power, none of these. That is high current. Okay po? So, yun po. Yun po yung tatampo nyo sa board exam. Po, naman po tayo sa resistor color coding. Siguro naman, pamilya na kayo sa resistor color coding sa inyong electrical workshop at saka sa inyong physics or po sa mga discuss electronics. Ito kasama rin po sa board exam ng RME. At po sa RME, kasama rin po ang resistor color coding.
Punta po sa four-color band resistor. Resistor color coding is used due to small physical size of the resistor to determine the resistance and tolerance value of a carbon resistor. Usually, these resistors are provided with four color bands, which are printed at the insulated body of the resistor. The first three color bands give the value of the resistor, and the fourth color band represents the tolerance value. Ano ba yung tolerance? The amount in percent by which the actual measured resistance value can deviate from the color-coded resistance. Yan po. Ito po, kung titignan nyo, this is color-coded band. Apat po yung color niya. At ang per color code, that's the tolerance. Yung the first three colors, the first three digit, the first three bands give the value of the resistor. And the fourth band represents the tolerance value. Siguro ba nakakita na kayo sa mga radio, sa mga television, sa, let's say, sa mga components, stereo component, meron po tayo sa mga toys po, meron po yung mga resistor. Okay, ito po yung ating color. The first color is black. Ang equivalent po niyo po sa digit ay 0 at ang multiplier po ay 0. Tatandaan niyo po yung 4 color band, ano po, 4. Okay, sabi natin. Okay. Tingin po natin, yung una po, ito yung red. Sabi natin, ang second color, orange. The third color, sabihin natin siya ay green. Okay, the fourth color, ito yung gold. Natin kung may gold tayo. Meron ba dito yung gold? Yan, itang kulay yung gold. Kunyari po tayo, dark yellow. Kunyari po tayo gold. Okay, ito. Orange dito. Kunyari po tayo gold na lang. No? Kunyari tayo gold. So yun po ating first color. Sabi po natin ito. The black, ang kanya pong digit ay 0. Ang multiplier po, wag sabi natin multiplier point the third color. Kunyari po sabi natin, ito ay red. Sorry. Sabi natin ito ay red. Ito po ay orange. Ito po, sabi natin ito ay green. Sabi natin ito ay gold. At ano yung ating pong third color, ito po ang ating multiplier. Ito po ang ating tolerance. Okay. Ito po yung ating first digit at saka second digit, no? First digit. Okay. Second digit. Okay, yan. So, tatandaan niyo po, ang ating pong black ay 0 digit, pero ang kanya pong multiplier ay 1. Back po 1, kasi po, pag ilagay mo po sa multiplier, na third color, lagi po ang third color po yung multiplier, ang ibig sabihin po niyan ay
1 times 10 to the 0. Yun po, 0 yun. Yun po ang exponent. So, alam po natin na 10 to the 0 is 1. Kaya 1 times 1 is 1. Yan po ang value niya. Pero po, ang first, pag-aati pong digit ay 1, ang brown po ay 1, and the 1 po yan. Ang kanyang multiplier, and 2, means red, 10 to the 2, 3 orange, 4 ang yellow po ay 4, 5 green, 6 blue, 7 violet, 8 gray, 9 white. Then ang gold po natin, tatandaan lagi po ito ay, lagi ito po, kung sa multiplier, ibig sabihin po 10 to the negative 1, kung gagawin multiplier, kung sa inyo sa third color, ang silver po 10 to the negative 2. Pero po, pag nakagay po sa tolerance, ang nakapunta lang po sa tolerance ay tatlo lang po siya. Itong tatlo po, ito po nilagay sa tolerance. Yan po. Gold, silver, and no color. Pag po siya ay gold, siya po ay plus or minus 5%. Pag po silver ay plus or minus 10%. Pag po siya ay no color ay plus or minus 10%. Okay po? Now, so, sir, parang hirap. Black, brown, red, orange, yellow, green, blue, yellow, white, green, white, gold. Ngayon, wala po bang mas maalwan dyan? Para po mas madali sa magsulo. So may madali po dyan. Kung titingnan po ito ay B, sorry. Ito po ay B, R, O, 5, green, blue, violet, gray, white, gold, G, S, then the NC. Para po mas madali lang sa uluhin nyo, yung pong B, gawin yung bad. Yung second po, boys. Then red, rape. Then orange, our. Yellow, young. Then G, girl. Then B, bat. B, Violeta. Then G, Gabe. Y, willingly. G, Gina. S, said. NC, no comment. Mas madali pong sa ulihin. Yan po ay bad boys rape our young girl, but Violeta gave willingly. Gina said, no comment. So po yun. Mas madali pong sa ulihin yan. Okay po? Hello po? Hello po, nandiyan po kayo? Sir. Okay, mas madali po yan sa ulihin po. Ibig sabihin po, ang bad po yung black yun. 0. Boys 1. Madali po yan. Sunod-sunod. Madali niyo po masasa ulo. Ano ko sa bird exam. Ano po? Okay. Sabi po natin sa inyo kanina, red, orange, green, gold. Kaya kung tutuusin po natin, titignan natin yan. Ano ba ang first digit? Red. Ano po red? Kung titignan po natin, red is 2. At 2. Ang orange po yung ano? 3. Ano po ang ating multiplier? Green. Ang green po natin ay 10 to the 5. 5 times 10 to the 5th. Meron po tolerance. Ang tolerance po natin ay gold. Yun po. Ang gold po natin ay plus or minus 5%. Yun po. Ibig sabihin nito ay plus or minus 0.05. 5% po yan of 23 times 10 to the 5th. Yan po. Yan po. Ganyan siya. Kung gusto natin po kanina actual value po ng ating resistor, ano po ito? Ano po ang 23 to the 5th? Yan po ay 2,300. Kaya adjust po natin. 2,300 kilo ohms. Okay, adjust 2.3 mega ohms. Tama po ba? Pwede po na sabihin na ano pong value niya. Yan po ay 23. 1, 2, 3, 4, 5. Yan nga po ba? Tama po ba, class? Ohms?
plus or minus 0.05. 20,000. Ano po ang actual value niyan, class? Hello po. Plus or minus. Ano po ang 5% po ng 2,300,000? 0.05 times 2,300. 115 po. Ari 2,300 plus or minus 115. 115. So ito po, gagawin natin dyan to 2,300. Ay minus po natin ang plus po natin. That's 115. That is 2, 4, 1, 5, 1, 2, 3. Okay. Or, pwede po yung minus. Minus 115, 1, 2, 3. This is 2, 1, 8, 500 ohms. Or this is 2.415 kiloohms or 2.185 mega ohms rather. Mega ohms. Okay pa. Sa barang Yes, sampo, ibig sabihin po yung range. Pwede pong, wag pong bababa dito. Pag binayser po yung tester, ito po pwede lumabas or pwede po ito lumabas. Pag po, mas mababa po dito, ibig sabihin yung inyong pong resistor, medyo may problema po. Pag sa bar exam po, lumabas ito lamang po, dito yung pipiliin kung ito lumabas sa bar exam. Kung sa bar exam po ito lumabas, pwede rin po ito. Nasa choice rin po ng ABCD. ABCD lang po. Pwede pong ito o ito. Maalis po dahil sa bar exam. Okay po? Yan. What is the resistance of a carbon resistor with the following color bands? Black, brown, black, orange, gold. Brown, 1. Black, 0 times 10 squared. Plus or minus 5%, 0.05 of 10 times 10 squared. So ano po ito? 10 times 10 squared is ano po? That's 1,000 is 1,000 ohms. Tama po ba? Plus or minus 0.05, 1,000. So ito po ay pwedeng ano po? 100 plus or minus 0.05. Ano po ang 0.05 ng 1,000? 50? 50. So, pwede po ang answer po dito ay 1050 ohms or pwede po ito ay 950 ohms. Yan po. Pwede po yung answer. Kung may sa bar example ganito lumabas, 100 plus or minus 50, edi yun po ang answer. Pwede po nga rin. Meron pong ganito ang answer or pwede mo pong ganito ang answer. Pero po, pwede pa natin ilagay ang black sa first digit. Plus, that's my question. Pwede ba tayo maglagay ng first digit po sa first color? Ito po, yung first color gagawin natin black. Ayaw po. Pwede po ito maglagay ng black sa first. Ayaw po. Wala sumasagot. Pwede hindi. Ayaw po. Ako, wala yung sumagot. Narinig niyo po ako? Class? Opo, sir, pakinig. Yun. Hindi po tayo pwede maglagay ng black sa first digit. Hindi po. Wala pong black sa first digit. Pwede po sa second at third, pero hindi po naglalagay tayo ng first digit na black. Hindi po naglalagay tayo. Hindi po maglalagay tayo ng 0. Hindi po. Lagi yung start po lagi ay sa brown. Okay po?
Pwede po siyang multiply, second digit or the multiplier. Pwede po siya. Okay? What's the resistance of a carbon resistor with a polypolar band? Red, green, orange. Red, green, orange po ay 2, 5 times 10 squared. 10 cube ano po? 10 cube. So this is 25,000 ohms or 25 kilo ohms. Yan po yung lumalabas sa version po ha. What's the resistance of carbon resistor with the polypolar bands? Orange, orange, red. 3 times 10 squared, or this is 3,300 ohms, or this is 3.3 kilo. Kasi pwede po wala pong tolerance sa port pan. Pwede pong wala. Pwede pong tapilang kulay. Okay po. Aliwanag po, tatandaan nyo sa bar exam. Kaya sulit nyo. Punta naman po tayo sa capacitor. So ano po yung capacitor? Siguro pamilyar na po sa capacitor. That's an storage elements. Yan po mga capacitor. Ay ito mo sa mga electronic circuit. Para pa itong nips, ito po yung capacitor. At ito yung capacitor po. Okay? Capacitor or condenser, a device on which electric charges can be stored. So pwede po mag-store po ng energy so as to possess electrical potential. It consists of two conducting plates separated by a layer of insulation medium called dielectric, such as air, glass, mica, paper, porcelain, and oil. Ito kalimitan pag ang mga oil capacitor gagamit po sa mga transmission distribution system, sa mga high voltage na po yan. Kaya gagamit po natin ng oil capacitor. Ganda po ang symbol. Ito po ang dalawang parallel plates. Nasa gitna po ito po yung dalawang plates. 2 plates. At nasa gitna po, ito ang ating insulating media. Insulating medium. Okay po. Pwede rin po dito ang symbol ng capacitor. Pwede po yung line at saka yung para po letter C. Pwede po yan. Acceptable yung pareho po. So, capacitance, the ability of a component of circuit to collect the stored energy in the form of electric charge. Okay po? It also the opposition to the change in voltage. So, sabi po natin, ito pong capacitor ay nag-store ng energy. At kung wala pong capacitance, ang purpose niya ay huwag po magbago ang voltage sa circuit. Kaya po may capacitance is to oppose the change in voltage. So, halimbawa po natin, kinabit po natin ang capacitor sa circuit. Natin. Okay, may battery. Sabi natin may battery. Sabi natin may 50 volts. Ikakabit po natin ang capacitor dito. So kung kailangan po, maging rating po ng capacitor natin ay 50 volts din. Dapat po ang rating po nito ay 50 volts po yung rating. Hindi po pwede din mas mababa, kasi kung mas mababa, ma-overcharge, pwede po itong pumutok. Ang ating capacitor kasi mababa po ang rating. Kailangan po, ang rating ng capacitor natin ay equal sa 50 volts o mas or greater than. Pero kailangan po, kung ang source po yung 50 volts, dapat 50 volts din po ang rating. Ang voltage rating po niya ay 50 volts din po dapat. Yan po. So ito po, sa closed circuit, yan po ating pong current ay magpo-flow. Alam po natin ang ating current is equal to the flow of current. Di ba, discuss nyo kanina Q is equal to IT. Ang Q po natin, ang ating pong current is ampere. Ang ating pong time is in second. At ang ating pong QI, that is in coulomb. Kaya po, 1 ampere second is 1 coulomb. Ang po Q is equal to IT. Pag po tayo charge ng battery, ito po ay, ang charge po natin ay ampere hour. Ampere hour. So, multiply nyo ng 3,600 seconds in 1 hour. Yun po ang, pag po nag-charge po tayo ng ating battery, ang kanya pong unit ng ating pong charge ay Q is equal to ampere hour. Okay po? Sundan po yung class. Now, ibig sabihin po, kapag po kunuhan natin yung current po natin dyan, the I is equal to Q over T. Q over T. Kaya the coulomb over time is ampere. Kaya po ang ating coulomb per second is
1 ampere. 1 ampere ko po yung per second. So, po, yan ang definition ng ating current. So alam po natin, ang current natin ay, ito po siyempre ay mga electrons, di ba? Ito po yung electrons. Sabi natin, ang electric current is the flow of electrons. At alam po natin, ang electrons is a negatively charged. Ibig sabihin, kung ito yung may current na magpupunta sa capacitor, ito po ay mapupuno po itong ating capacitor ng charge. Hanggang sa dumating po na ang ating capacitor ay puno na po ng charge, ibig sabihin po, ang voltage po niya ay na-reach niya kanya maximum voltage which is 50 volts. Pag po ito ay puno na po ng charge, ibig sabihin po, na-rating niya po yung 50 volts, kahit po ito ay, kasi po ito ay puno ng charge, ito pong current natin hindi na po makapasok. Para po kayo tangke ng tubig, pag ang tangke ng tubig po natin ay puno natin ng tubig, hindi na po siya papasok ng tubig. Ibig sabihin, ang flow ng water ay zero. Dito po, pag puno na rin po ito ng charge, at full voltage na po siya, para rin po, ito hindi na po makapasok dito ang current kasi para po siya closed circuit na po. Open circuit na siya. Hindi po makapasok para dito. So, yun po. Tatandaan nyo, pag, sa board sa po, ganito ha, pag po ang capacitor ay nakakabit sa source at dumating ang time ng kanyang voltage ay na-reach na kanyang voltage rating, ang voltage po dito ay ano po? Ang voltage po dito ay constant. Ang charge po dito sa circuit po ay hindi po constant. Ang constant po dito ay, pag ang ating pong capacitor niya kabit sa source, constant po ang kanyang voltage. At ano po, sa circuit, ang capacitor po, ang ating pong voltage ay constant. Yan po. Pag yan po yung nasa circuit ng capacitor. Voltage, constant. Malabas po sa sama, pag ang ating capacitor niya kabit sa DC circuit, ano daw po ang voltage? That is constant. Ang current po ang hindi constant or the charge. Hindi po constant dito ang charge. The charge not constant. Charge not constant. Okay. Halimbawa po, atin po ito, napuno na po ito ng charge. Ano po? Napuno ng charge. Meron na pong Q. Sabi natin, napuno na. I-disconnect po natin ang ating capacitor sa source. If capacitor is disconnected. Yung una po connected from the source is disconnected from the source. Disconnected from DC source. From DC source. Tinanggal po natin. Tinanggal po natin kapag may lamang pong charge. Full charge po yan. Ang ating po dyan charge po ay ang pay po natin, that is the charge. That is, constant naman po siya. Actually, naka-disconnect. Constant po ang charge natin dyan. Ang voltage po, siyempre, hindi. Ang voltage, not constant. Not constant. Kasi po, mangyayari dyan, bakit po? Kasi po, kung tibi naman, pwede po mangyayari po itong ating capacitor ay maging momentary source. Pwede po naman halimbawa, may natin ay meron ito ating capacitor, meron tayong charge, may charge po dyan, mayroon po sabi natin Q sub O, may isang charge. Ikabit din po natin yan sa, let's say, sa bombilya, na 50 volts din po ang rating, ito ang lamp, 50 volts rating. Yung pong voltahe po dito na 50 volts nasa loob po ng ating capacitor. Sabihin natin, ang charge po constant, tayo po ba? Constant, na-disconnect sa source. Ang mangyayari po, magkaroon po dito ng flow of current. Mag-discharge po ito, mauubos ang charge. Kaya ang voltage, kaya sabihin natin, voltage is not constant. So, siyempre, dito may ang charge po constant. Hanggang sa dumating po, mag-discharge po. Mapupunta po yung charge natin din sa lamp. Kaya po sa una, kung wala pa po siya, hindi mo pa kinakabit sa source, disconnect na po siya, tandaan nyo, kung ano po ang charge dito po na circuit, at yung po i-disconnect, at from the DC source, ang charge po ay constant. So po, lumabas po sa bar exam. If the capacitor is disconnected from the DC source, ano na po ang kandyan, ang charge? Constant po ang answer. Okay po? Pero pag po siya nasa source, nakakonect po ang capacitor sa DC source, ang voltage po ay constant. Ang charge po hindi constant. Ang answer po dito ay, pagka ang capacitor ay nakakonect sa DC source,
ano daw po ang voltage? That is constant. Yan po, lumalabas po sa exam. Isa lang yung tandaan. Pag nasa DC source, constant ang voltage. Kapag siya disconnected, constant ang charge. Maliwanag po ko, class? Hello po? Hello? Yes po, maliwanag po, sir. Lumabas po sa exam niya. Lumabas po. Now, so, tatandaan nyo, ang formula po ng ating charge Q is equal to CE. Ano po ang C? Ang Q po is the charge accumulated in coulomb. Ang C po ay capacitance in farad. And E is the voltage, volts or B. Okay po. Kaya tingnan nyo, kaya po may C, capacitance is the opposition to the change of voltage. Dapat po ay hindi daw po magbago ang ating voltage sa capacitor. Kaya lagi pong binabantayan po yung capacitance na wag po magbago ang voltage dito sa source. Kasi kung ito 50 volts, 50 volts lang po. Baka pag lumabas mo tayo ng 60 o 70 volts, ay hindi po pwede. Hindi po pwede. Lagi pong babantayan po ng ating capacitor na wag po magbago ang voltage sa loob ng capacitor. Kaya capacitance is the position to the change of current. Okay. Kaya titignan nyo, meron tayong tatandaan nyo sa inyong discuss in Rojas, kapag daw ang Q is equal to IT, ito po daw po ay constant po ang charge. Constant charge. Pero pag daw ang Q is the integral of IDT, ito po ay non-uniform, not constant. Not constant. Pag Q is the integral of IDT, ibig sabihin po, nagbabago ang ating current. Pag po nagbago ang current, ibig sabihin nagbabago ang charge. Okay po? Hello po? Nasundan po? Yes po. Okay. Hindi natin ito sa kung ito, ha? Hindi natin ito kasi pag electrical engineering nito. Ito na po ang simple circuit ng charge. Q is equal to IT. Okay po? Now, meron po tayong tinatawag na series connected and capacitor. Capacitor is series. Meron po nito yung source. Sa ating body source. At tapos meron po tayong capacitor. Okay. That's our minus. And that's the source. Ito po yung ating C1. Ito ang C2. Ito ang C3. So dito po siyempre, magkakaroon dito ng law of charge. So, mangyayari po dito, itong Q total is equal to, ano po yan? Is equal to Q1, is equal to Q2, is equal to Q3. Kasi po dito ay merong voltage P1, P2, at D3. Bakit daw po kaya sa capacitor ay constant po ang charge? Q total, pinaka-series po ang tatlong capacitor, bakit daw po ang ating total charge na ibibigay ng voltage source is equal to the Q1, is equal to Q2, is equal to Q3. Para rin po yan, ang ating pong charge po yan ay current. Bakit po? Ano ba ang ating Q total? Q total is equal to, ano po? Ano po yan? EI total? Tama po ba? Tama po ba? EI total. Tama po ba? Hello po? Yes po. Hindi ka, Q is, no, sorry. Q total is equal to IT. Sorry. Q total is equal to the I total multiplied by T. Is equal to Q1 is I1 multiplied by T. Equal to I2 multiplied by T. I3 multiplied by T. Di ba ganyan po ang formula? Q is equal to IT. Ay, di ba't pare-paro ang time? Halimbawa, nag-flip po ang charge in 1 and 2 seconds. Pare-paro po ang time niya. Cancel po ang time. Ano napansin niyo? Ano napansin niyo? The I1, the I total is equal to I1, is equal to I2, is equal to I3. Yung ganyan po. Same ang current po. Same po ang current. Kasi series. Sundan po niyo, class? Hello po? Yes po, sir. Okay. So, dito naman po, kaya E total is E1 plus E2 plus En. Ganyan po siyempre, additive din po yung voltage dyan.
Yung ating pong A is equal to B1 plus B2 plus B3 plus B7. Kung ba po, mayroon pong capacitor connected in parallel po. Additive din po. Kaya po sa series circuit. Pareho po, ang current po ay equal, ang voltage po ay additive. Pero pagdating po naman sa capacitance, ano po ang ating capacitance? Ang ating pong capacitance ay, sa series po ay reciprocal. Yan po. Pag natin po yung total, yung ating po C total, ang nangyari po 1 over C total is 1 over C1 plus 1 over C2 1 over C2 plus 1 over C3. Yan po. Siya po ay reciprocal. Sir, di ba po sa series circuit ng resistor ay additive. R total is R1 plus R2 plus R3. Dito po, reciprocal po. 1 over C total is 1 over C1 plus 1 over C2 plus 1 over C3. Palitan po siya. Kaya kung may dalawang resistor in series, pag dalawang resistor in series, C total is C1, C2 over C1 plus C2. Pwede po ganyan. O pwede po itong C total is 1 over C1, 1 over C total is 1 over C1 plus 1 over C2. Or this is the same as C1, C2 over C1 plus C2. Okay po? Nasundan po, class? Hello po? Hello po? Nasundan? Yan po. Pag parallel circuit naman po, pag parallel, ganito po sa parallel. Pag parallel naman po, pag parallel circuit, we have C1, C2, C3, then the A, then ito atin ay total, or the Q total. Ito ating Q1, ito ating Q2, ito ating Q3. Ang mangyayari po dito, ang voltage po ito ay B1, B2, B3. Tama po ba? Dito po, pag kinuha po natin siya, ang sabi po dito, ano po ang total resistor? Ina-add po sa parallel. Ang C total, C1, plus C2, plus C3, plus C1. Yan, baliktad po ng parallel ng resistor. Ito mo yung series. Para po kagaya po sa series resistor, ina-add po. Okay? Then next, how about the voltage? Siyempre, parallel. B total is equal to B1 is equal to B2 is equal to B3. Yan po. The E total is equal to B1 is equal to B2 is equal to B3 is equal to B7. Hindi po, kayang kagaya po ng resistor in parallel. What else? Q total is Q1 plus Q2 plus Qn. Yan po, nangyayari dyan. Q total is equal to Q1 plus Q2 plus Q3 plus Q sub n. Yan po. Bakit kaya po naging additive? Kasi po, alam po natin na ito ang Q total. That is, ay total, ano bang Q is equal to IT times time, I1 times time, plus I2 times time, plus I3 times time, plus I sub n times time. So, mangyayari po dito, I total times time is equal to, ipapaktor po natin lahat ang time, that is I1 plus I2 plus I3 plus I sub n multiply by the time, cancel ang time. Ano napansin nyo sa I total? Additive dito yung I1 plus I2 plus I3 plus I sub n. Para rin po siyang resistor connected yung parallel ang kanyang current. Ito po yung additive. Okay po? Okay po, class? Hello po? Yes po. Okay. Now, how about the energy?
Energy stored, sabi pa natin, storage element. It can store energy. So para makuha natin yung energy na na-stored doon sa ating capacitance, so that is the W, W is the energy, work. W is equal to 1/2 CE squared, or 1/2 QE, or 1/2 Q squared over C. Ba't kaya ganun nangyari? 1/2 C squared. Atin daw energy, 1/2 C squared. Yan po. Kung gusto niyo po itong gawin pong, ang sabi po din, anong formula natin? That is 1/2 QE. Yan. Ibig sabihin po, hindi po masasakay nga. Ang po, pwede yung express in terms of charge. Ano ba ang ating Q? Q is equal to CE. Tama po ba? Yan ang formula natin. The Q is equal to CE. Asan po yun? Q is equal to CE. Capacitance sa voltage is the charge. So, pwede natin ipalit po natin ang ating Q and C instead of Q. So, dito po ang Q is equal to Q over E. Yan po. So, mangyayari po dito, W is 1/2 times C, Q over E, multiplied by C squared, multiplied by E squared. Cancel po ito. Or the W is equal to the energy is 1/2 QE. QE. Yan po ang formula. 1/2 QE. Tama po ba? Ang formula po ay 1/2 QE. Yan po, 1/2 QE. Kung gusto naman yung Q squared over C, palitan natin yung E in terms of C. Para mabas natin ang formula, pwede pong ganito na ang ating pong from this formula, C is equal to Q over E, pwede gawin na ang E is equal to Q over C. So, palit po natin dito sa formula R, the W is 1/2 times Q, tapos ang iba natin ay Q over C. Or the energy is 1/2 Q squared over C. Yun po. Yun po ang na-derive natin formula. 1/2 Q squared over C. Okay po, yun. Isa lang po yung tandang formula, 1/2 C squared at saka yung Q squared to C. Kaya nyo po yung ma-derive yan. Pag super exam, madali po, ito yung tanda nyo, at saka ito, makapag-derive na po kayo ng formula. Okay po. Where W is the energy stored in joule, C is the capacitance in farad, ang E, the voltage across volt, the voltage in volt, and Q, the charge accumulated in coulomb. Okay po? Now, then, ano daw pong reciprocal ng capacitance? May pong reciprocal ng capacitance. That is the elastance. At ang formula po ng elastance is S is equal to the reciprocal of 1 over C. Reciprocal of capacitance is elastance. Nalabas po sa bar exam yan, where S is the elastance. Ano po yung unit po ng capacitance? Farad. Ano po yung unit ng elastance? Darab. Pwede unit po ng farad. Ano po reciprocal? Farad, ano po ay darab. Ano po yung ohm, naging mo. The reciprocal resistance is the conductance. Okay? Let us solve this problem. For capacitor 10, 15, 20, and 30 microfarad are to be connected in parallel. What is the equivalent capacitance of the combination? So that is, kuhanin po natin. Ang ating kuhanin ay connected in parallel. Ano pang formula? Siyempre, additive ano po? P1 plus C2 plus C3 plus C4. P total equal to 10 plus 15 plus 20 plus 30. Ano po ang C total? That is 75 microfarad. Okay po, ganyan sa bar exam. Now, for capacitors 10, 15, 20, and 30 microfarads are to be connected in parallel. What is the capacitance of the combination? So, ano po kaya natin ay 1 over C total is 1 over 10, that's 1 over 15, that's 1 over 20, that's 1 over 30. Okay? Ano po ang C total? Ano 1 over C total? Sa calculator na lang niyo po gawin nyo, yung 1 over 10, para shortcut po yung iba pong 1, yung hindi po kailangan saan yung pong 1 over 10 pa. Yung pong may calculator po yung merong x to the raised to the negative 1.
Yung x to negative 1 means 1 over. Okay po? Ano po 1 over 10? Parang 10 x to the negative 1. Parang ganyan lang po. Pindutin yung 10 x to the negative 1. Yun po. Ano answer po natin? 0.1 ano po? Hello po. Ito 5.1 plus ano po 1 over 15? 15 x to the negative 1. S to D. 0.067. 0.067. 1 over 20. O 20. X to the negative 1 equals 1 over 20 S to D. 0.05. Yes? Hindi po ba po adding po since parallel? Sorry. Ito nga pala ay, nakita nyo. Salamat po. Salamat din. Ito nga pala ay parallel. Tama ba yung una? Mali. Ay, mali yata. Ba, tama ba ito? Ako na itong parallel, tama po. Tama, pula ay. Mali po ito. Ito pa yung parallel din. Mali po tayo dito. Total, ito pa yung parang pareho yata tayo. Ay, so, nasunod natin. Same. Sorry. Same pala. Same ang problem. Okay. Ito yata po is chain one. Hindi ko napalagay ang number 2 in series. Anyway, sa series naman po ay ang connection ay parallel. Ano po? Okay po? Sabihin natin, para sa mga practice po natin, sabihin natin ito ay series. Yan. Ano po ang sabihin? Mag-iiba na po ito. No? Yan, para ma-practice po natin, ito example po natin. Ano mangyayari po dito ay, ito po ay series, 1 over C total, 1 over C1, plus 1 over C2, plus 1 over C3, plus 1 over C4, or 1 over C total is 1 over 10, plus 1 over 15, plus 1 over 20, plus 1 over 30. Okay, so 1 over C total is 0.1, plus 0.067, plus 20, plus negative 1, 0.05. Plus, ano po 1 over 30? I think, diniscuss naman nyo ito sa inyo kung ano man nag-engineering physics pa kayo, no? Diniscuss nyo ito. Our college physics. So, ito po ay 30, negative 1, 0.033, 0.033. Or the 1 over 3 total. Ano po bali ito? Ano po yan? 0.1 plus 0.067, 0.1 plus 0.067 plus 0.05 plus 0.033, 0.25. Ano po ang C total? Reciprocal. Ano po? Re-reciprocal natin yan. Ano? C total is 1 over 0.25. Ano po ang value ng ating C total? 4 po. 4 microfarad. Sorry po. 4 microfarad. Okay po. Next. A capacitor has an energy stored of 4 joules. So, ang given po natin dyan, ang energy ay 4 joule. What is the charge in coulomb? Ang sip po natin ay 50 microfarad. Then, what's the charge in coulomb? Ano po nga natin by Q? Ano po? What's the charge in coulomb? Yan po. Ito required. Okay. Ngayon, sir, hindi ko po tanda ang formula nyo. Edi, kung sabi ko nyo kanina sa inyo, kung hindi nyo tanda ang formula, pagdala nyo 1/2 C squared. Ayaw na natin Q. Kailangan po dito, since dito po ay hindi give, ayan. Ito, yeah, tama po. Sorry, this is W. Mali po. W po ito. Tama nyo. Okay, W. W.
1/2 C squared. So since ito po ang given po ang C, hindi po given ang voltage, kailangan po ilipat daw natin ang ating E in terms of, it's up to you. Ang ating pong alam natin na Q is equal to CE, ay simple natin ang E. E is equal to Q over C. Yeah, para po in terms of Q and C, given naman po yan. Ito po, ganyan lang gawin nyo. Pag hindi mo itanda ang formula, 1/2 times C multiplied by Q over C. Tama po ba? 1 over C squared. Tama po ba? Or this is 1/2 C multiplied by Q squared over C squared. Cancel po to. Cancel. Ano po ang formula? W is equal to 1/2 Q squared over C. Tama po ba? Q squared over C. Siguro po yun yung formula din kanina. 1/2 Q squared over C. Meron pa. Para lang 1/2 Q squared over C. Tama po, ano? Ito nga. Q squared over C. Yan. Ganyan lang po mangyayari dyan. Ang ating pong kuhanin ay Q. Okay? So, cross-multiply. 2WC. Tama ba? 2WC. Cross-multiply is equal to Q squared. Q squared. Or the Q is equal to the square root of 2WC. Or 2 times the energy. Ano pong energy natin? Or joule. Or WC. So 2 times 4 joules square root times C. Ano po balinansin natin? 50 microfarad. So 50 times 10 to negative 6. Ano po ang answer? Ating charge and coulomb. Ano answer? 0.02 po. How much? 0.02 po. Coulomb. Micro. Coulomb. Tulong po. Coulomb. Tama po ba? Yung 0.02 coulomb. Ano answer? Ano po? Okay. Next. A 20 microfarad capacitor is charged to a 12 volts battery. What's the energy stored in the capacitor? So inyo po itong 1 ha. Tatandaan niyo pa mga formula ito. Ang given C is 20 microfarad. Ang ipon natin ay 12 volts. Ang natin pa yung energy stored ang required sa problem. Energy stored. Okay? So, solution. W is 1/2 C squared. Tama po ba? Okay, nawala. W is 1/2 C squared. So, W is equal to 1/2 times C, 20 times 10 to negative 6, multiplied by 12. Ano po ating energy? Ano po energy natin? Energy. The energy is, tama po ba ang 1.44 times 10 negative 3? Yes po. Joule or 1.44 millijoule. Kasi ang 10 negative 3 is millijoule. Okay po. So, malinaw po. Break muna 10 minutes. Balik po kayo ng 10:50. At discussion po natin inductor.
Okay po, nandiyan na kayo? Hello po. Hello po. Hello po, nandiyan po kayo? Hello po. Yes po. Okay. Yes po. Okay. So, ito nga pala yung result ng inyong board exam. Ano po? By 16, quiz 3, top 1. Top 1, Arvin Sambile, 100. Top 2, Alcalde Maria Ibon and Mahia Griambel. Top 3, Michaela Silva, 97 rather. Then top 4, Miss Pamilara Valerie Kay and Trix Tolentino, 95. And the top 5, Mimay Dex Anthony and Panibang Raisa Arlene, 93. So congratulations po sa inyo lahat. Keep up the good work. At meron po dito message si Rojas, quiz number 3, Carable, John Ares Castillo, Joshua Rafael, Crispino Mariela, Evigente Narciso, Parales, Adriel Quindosa, John Vincent, Red Martin Jester, Rahelio Francis Canan po. Okay po, so yun. So, check muna po tayo ng attendance natin. Brian Rex Aguila. Hello po. Brian Aguila, wala po. Alcalde Maria Ibon, Present sir. Clark Anuevo, absent. Arevalo Robert, Present po. Aro Danilla, Present po. Achensa Kim Harvey, Present po, sir. Balbacal Island Joy Africa, Present po. ay sorry. Barquilla Marvin, Present po. Briones Jean Royce Briones, parang kanina tinari to, kita ko. Wala. Bungay Justin Kyle, Present po, sir. Parable Jan Aris, Parable, wala. Castillo Christian, Castillo Joshua Rafael, Present po, sir. Claveria Alan Gren, wala. Ko Lawrence Ray, wala din. Crispino Mariela, absent. Dalisay Patrick Dwayne, Present po, sir. De Castro Ralph Vincent, De Castro, absent. De Chavez Lester Ian, Present po. De La Peña Sophia, Present po sir. De La Cruz RJ Ian, Present po, sir. De Maculangan PB Ann, Present po, sir. Rodel Dukot, absent. Adaranga, Present po. Espiritu muna, Espiritu Jerome. Espiritu, absent. Vicente Narciso, absent din. Adaranga, present. Ano po? Pamilaran Valerie Kay,
Present po. Fermin Aldwin, Present po. Ronnie Howard, Present po, sir. Gamboa John Aubrey, Present po. Herrera Pay Angeline, Present daw po, sir, si Faye. Sira lang daw po ang mic. aha, okay. Hilario Mary Ann, Present po. Hilaw Ira Day, Present po, sir. Aurigo John Miro, Present po, sir. Lat Marquilsis, Present po, sir. Mahia Griambel, Present po. Maligaya J. Vincent, Present po. Manalo Andrea, Present po. Mandigma Raymond, present. Marquez Kit Owen, Present po. Martia Roland, Present po, sir. Mercado Sean Michael, Mercado, present. Mimay Dex Anthony, Padilla Gwyneth, Nag-chat po, sir. Present po. nag-chat, okay. Padilla, present. Palmon Cecil Palmon, wala. Panganiban, Raisa Arlene, Panganiban, wala din. Parales Adriel Austria, Present po. Plaza Chisterdale, Present po. Pendosa John Vincent, wala. Quezon Mark Landray, Ramilo Diana, Present po. Ramirez Island Gunay, Present po. Rice Maria Angelica, Present po. Red Martin Juster, Red. Okay. Rogelio Princesena, Sir, nilalagnat po si PX. okay, the excuse. Sale Julius Tigno, Present, sir. Sambili Arbilin, Present po. Silva Michaela, Present po, sir. Santo Tomas del Aguilar, Present, sir. Tapat Maria Present Maricar, po. Terenal John Christopher, Present po. Tolentino Trixie, Sir, nag-chat daw po si at Trixie, tinatrangkaso daw po. okay. Sir, present daw po si Raisa po. Si Raisa, okay, sige. Sira lang daw po mic. Okay, Bellamante Paulo, Present po, sir. Villapando Jonathan, Present po. okay, so okay po. Sir, Yes, Briones po present. okay, nakikita ko nga kanina ikaw eh. Sir, si De Castro din po present. Ni Castro. Ral Vincent. Sino pa po? Wala na? Okay. Sir Anyo Nuevo po, present. Ano yun po? Sandali. Sir Claveria po, present. Kaya nawala na ang ating contact. Sandali po. Saan ka napunta ang ating... Claveria? Sino pa po? Ko po. Apelido? Ko. Lawrence. Lawrence Feiko. Tsaka po Anyo Nuevo. Ano nuevo? Wala na po.
Okay. Okay, so tapos na po tayo sa capacitor. So para po yung iba, para malaman natin analogy ng water tank at saka ng capacitor. Ang capacitor po ay para rin yung water tank. Ano po? Ang capacitor ay para rin pong water tank. Kung kayo may tanke ng tubig, ito po yung ating H2O tank. Ito po H2O tank. Ang capacitor po means capacity. Meron din pong capacity ang ating tanke. Capacity. Sabi natin na ito ay po 10 liters. Yun po ibig sabihin ng capacitance. Capacity. Capacity. Sabi natin ang capacity po ay 10 liters of water. Sabi natin ito po yung inlet. Diyan po papasok ang tubig natin. Q. Ito po yung ating outlet. May barbell po dito. This is the outlet. Ayan. Pag po ang ating pong tangke ng tubig ay walang laman, pag po yung walang laman, ibig sabihin, wala pong charge. Ano po? Wala pong charge. Pag po dito ay nakakabit na po sa source, may magpo-flow po yung current. Alam po natin yung Q is equal to IT. May flow ng charge. Ito pong capacitor natin, kapag po ay ito po ay naka-open, ang circuit po natin ay open pa, sabi natin. Kunyari po, ito ang switch. May switch po tayo. Yan, ito po ang switch. Pag ito open, ang switch natin, ibig sabihin, ang tangke natin ito ay sarado pa, no? Sarado pa ito. Pero pag ito binuksan mo na, i-close mo ito, papasok na po ang charge natin. Ito po dati ay walang laman, walang tubig. Ibig meaning, ito po ang kanyang water level. The water level, or that's the height of water. Ito po sabi natin ay 0. 0 po ang kanyang level, the water level. Pero pag po ito ay binuksan niya, i-close na po, medyo masakit po sa tainga. Medyo po yata merong ang mic po natin bukas. Hello po. Masakit po sa tainga. May nakakompop, please unmute your mic. Okay, mute your mic po, sorry, mute. Ito po, pag ito yung naka-close na po, papasok po ang charge. Pag ito bukas na po ang ating barbula, papasok po ang tubig. Tataas po ang level ng tubig, yung ating water level, tataas na po. Meaning, ito po, tataas din po ang ating charge, mapupunta po ng charge. Ibig sabihin po, pag ito nagkaroon ng charge, magkaroon po ng voltage. Ganyan po siya. At kapag ito po, halimbawa po, ang ating pong capacitor ay napuno na ng charge, pag ito ay napuno ng charge, wala na po, hindi na po makapasok ang current. Hindi po na makapasok ang current. Ibig sabihin po, para pong ang ating pong Q is 0 na kasi hindi na po papasok siya. O ang current po, natin na hindi na papasok ay 0 para po ito ay open circuit na. Ganun din po ang tangke na natin ng tubig. Pag ito ay puno na, hindi na po papasok ang tubig kasi po ito ay puno na. Yun po ang similarity po ng water tank with respect to the capacitor. Okay po? Capacity means capacitance. Water level, dito po ay voltage. The water level po, yun po ang voltage. At yung pong charge, yan po ang flow ng water, the flow of current. The flow of current, Q is equal to IT. Or that flow ng current, yun ang flow of charge. Okay po, ito yung charge po tayo ng tangke. Ito naman po, nagpo-flow yung ating current. That is the flow of electrons or flow of negatively charged. Okay po, class, nasundan po ang analogy ng capacitor at ng water tank. Hello po. So, kung wala pong tanong, punta po tayo sa inductor. Ano po yung inductor? Yan po. That's a coil. Okay, ito po yung coil. Coil of wire. Of copper wire. Ito yung tinatawag natin turns of wire. Turns of wire. Turns. Ikot. Okay. Siguro man po nakakita niya kanyang inductor. Inductor or choke coil, a two-terminal device that consists of a coiled wire wound in a common core or in free air.
So, ganito po yung mangyayari. Kapag halimbawa ito po yung meron po yung wire, coil of wire, sabi natin this is copper wire. This is a copper wire. Yung pong ating tanso, yung ating wire mo, copper wire. Pag ito po, kinabit natin ang copper wire na ito sa ating source, sa voltage source, ano kaya mangyayari? Ano po mangyayari dyan? May flow ng current. Ano po mangyayari sa copper wire? What do you think? Yung copper wire is connected across a DC source. What will happen kaya sa copper wire po? Ano pong connection yan? Let's say, Short po. short circuit. Very good. That is a short circuit. Mag-iinit po ang kawad kasi mataas po yung current. Mapuputol po yung kawad. Yan po ay short circuit. Pero ito po same wire. Ipinilupot nyo sa ballpen. Ito po same wire. Ito pong wire na ito. Ano po? Ipinilupot nyo sa ballpen. Iniikot po. Yan, para po ganito nangyari. Yung ating pong wire, ipinilupot nyo sa ballpen. Yan, same wire. At kinabit nyo rin po sa source. Siyempre, ito po ay turns of wire and ito po ay I, may magpop ng current. Yan po kaya yan, no? Short circuit pa rin po, same wire. Same wire ho, itong wire na ito, pinulupot ko lamang sa ballpen. Ito po nangyari, siya po ay naging coil or turns of wire. Yan pa kaya yung magiging short circuit pa po? Hindi na po. Hindi na po siya mag-short circuit. Kasi po, mangyayari dyan, dito, magpapaikot-ikot po ang current. Magpapaikot-ikot po ng current. Sabi nga natin, ito yung NI, product po niya, that is the NI, that's the ampere turns. Ampere turns, yan po ay the magnetic force. Yan po ay magnetic force. Kumbaga sa ating electric circuit, sa EMF, electromotive force, yan po ang nag-create po ng flux. Magkakaroon po ng flux. Ibig sabihin po, pag po niya paikot-ikot ang ating current dyan sa coil, magkaroon po na tinatawag na flux. Yan po. Magkaroon ng flux po ito. Yan po, yan ang flux. So, yung ating flux po, dumaan po sa air. Pwede naman po daw ating gawing core ay air. Pwede pong hangin. Yan. Dumaan po dyan ang ating flux. At yan po ang tinatawag nating self-inductance. Yan po, kaya nagkaroon po ng tinatawag nating L. That's the self-inductance. Nagkaroon po ng inductance. Basta dumaan po yung ating flux sa air, magkaroon po na tinatawag na self-inductance. That is your L. Self-inductance. Ang tawag po dyan, ang unit po dyan ay Henry. Henry po ang unit. Okay po? Yan po. Yan po. Sabi natin, inductor or choke coil, a two-terminal device that consists of a coiled bar wound in a common core or in free air. So, pwede na pong air ang yung core o pwede rin po ang core natin ay bakal in the case po ng ating transformer or pwede rin pong sa motor po o sa generator, armature core po ang ating core doon. Doon po naka-wound ang ating coil. Siguro, obvious naman po, ito ating transformer. Ito naman ko sa transformer, may primary winding. Ito po yung ating coil. Another coil. Ito yung ating L1. Ito po ang ating L2. This is your N1. Ito ay N2. Magkaroon po ng mutual, meron pong tinatawag na self-inductance L1, self-inductance L2. Pagka nagpila po yung ating current sa transformer. This kasi po ni Sir Oka yan. Hindi ko na siya masyadong i-elaborate. Inductance is the link between electric circuit and magnetic fields. Okay po, yung sabi natin, yung inductance po, yung L po natin, is the link between the electric circuit and the magnetic field. Yung pong ating magnetic field, yung flux. Yan po nagli-link dyan sa ating circuit at saka po dyan sa ating flux. This is the magnetic fields. Ang tawag yun po dyan ay inductance. Yan po nagli-link. Basta dumaan po yung ating L po dito, magkakaroon ng flux linkage, magkakaroon dito po ng induced voltage, PL. Basta yun po basta dumaan po dito ang flux po natin dito, mag-create po ng tinatawag natin, magkakaroon ng flux linkage. Flux linkage, flux linkage. Po. Yung
The lambda is the flux linkage. Ililink po nyo yung coil. Pag dumaan po ang flux dito, nagkaroon ng flux linkage, magkaroon po ng tinatawag na induced voltage EL. Induced voltage EL. Yan po. Magkaroon po dito ang induced voltage EL. At itong ating polarity ng EL is opposite sa polarity ng ating source. Kaya po nangyayari dyan ay pag nag-KBL ka, EL minus E equal to 0 or so that is E minus EL equal to 0 or EL is equal to E. Yan po mangyayari dyan. Yan po yung ating E. Okay? Kaya po nangyayari dyan, ang formula po niyan ay LdIdt. Yan po ganyan. L equal to E equal to LdIdt. Kaya po yung inductance is the opposition to the change of current. Yan po. Ang current po dapat po ay hindi po dapat magbago dito sa circuit. Babantayin po niya ng inductance, opposition to the change of current. Sa capacitor po, capacitance is the opposition to the change in voltage. Hindi dapat po magbago ang voltage sa capacitance. Dito naman po, hindi po dapat magbago ang current sa inductance. Paikot-ikot po yan. Okay po? Now, most AC circuits contain some type of inductance, in which case, the current waveform lags the voltage or reaches its peak slightly after the waveform. So, a lagging current indicates an inductive circuit. Lagi tatandaan niyo po sa AC circuits po, ang inductor lags the voltage by 90 degrees, the current. Discussin po natin mamaya yon. Ito po yung ating voltage, yung reference, the current lags the voltage by 90 degrees. O lagging. Mamaya po natin discussin yan. Yung sinasabi natin lagging. Ang inductance daw po ay property of a substance that opposes the change in current. Yun po, hindi daw po dapat magbago ang current sa circuit. Babantayin po ng inductance. Now, meron po din po tayong series inductors. Okay, sabi natin yung inductors in series. Ang principle din po niyan ay para pong resistor. Pag kinuha po natin ang L total dito, L total is equal to L1 plus L2 plus L3 and so on. Ganyan po siya. Additive din po, ganyang resistor in series. Pag po parallel naman po siya, pag parallel, L1, L2, L3. At gusto natin kuhanin ang ating L total. So yun po, parang resistor in series and parallel, that is the 1 over L total is 1 over L1 plus 1 over L2 plus 1 over L3 plus 1 over L sub n. So yun po, ganyan po siya. Kung ang capacitor po is storage element, ganyan din po ang ating inductor. Siya po ay energy storage element. Energy stored in an inductor carrying current is W is equal to 1 half L squared. Yun lang po ang formula ng ating energy. Nag-store po ng energy. Once na dumaan po yung ating current, dito sa inductor, magkaroon po ng stored energy. Okay po? So, ang W po is the energy in joule. Ang L po is the inductance in Henry or H. Ang I po the current in ampere. Kaya po, W is equal to 1 half L squared. Madali pong tandaan po yan, yung energy po ng capacitor at ng inductor. Sa capacitor po, ang capacitor po sa inductor, hindi pwedeng pagsamahan sa circuit. Para po siyang asot pusa. Lagi po sila kontrahan. Nag-aaway po silang dalawa. Lagi po silang away. Ang energy po sa capacitor is 1 half C squared. Di po ba sabi natin, ano po involved sa capacitor? Nag-start po ng voltage. Dito naman po sa ating inductor, nag-start po ng energy, hindi dapat po magbago dyan ng flow ng current. Kaya po kung ito ay W, kung ano ang ating energy sa inductor, tatandaan niyo na ang capacitor ay kabaligtaran ng inductor. Opposite. 1 half. Kung ito po ay C, siyempre ito ay L. Kung dito po ay voltage sa capacitor, dito po ay current. I-square din lang po. Yung formula. Li squared. Tandaan niyo po itong formula nito, kabaligtaran niyo po. Sa capacitor voltage, dito po ay current. Okay po? Yan po ang binabantay ng capacitor
to oppose the change in voltage. Ang ating pong inductance is to oppose the change in current. Okay, kaya po yung formula natin nga, kung po pag sa engineering po, ganito po ang formula, pagkakakuha po natin na I, C, is equal to C, dB, dt. dB, dt. Kaya po, capacitance is the opposition to the change in voltage. Pag naman po sa inductor, ito naman po siya, the EL is L di dt. Inductance is the opposition to the change of current. Okay po? Okay po, class? Nasundan po? Yes, sir. Okay. Punta po tayo sa sample problem. Three inductors, 1, 2, and 3 Henry, are to be connected in series. What is the equivalent of the combination? Okay, series daw po siya. Ano gagawin natin sa number 1? Fusion. The L total is L1 plus L2 plus L3. So that is 1 plus 2 plus 3. That is 6 Henry. Tingnan lang po, ina-add lang mo po yan. At ang ating po number 2, 4 inductors 10, 15, 20, and 30 millihenry are connected in parallel. What's the inductance of the combination? Siyempre, pag kinuha po natin ang L total, 1 over L total is 1 over L1 plus 1 over L2 plus 1 over L3 plus 1 over L4. 1 over L total is 1 over L1 is 1 over 10 plus 1 over 15 plus 1 over 20 plus 1 over 30. Okay po? Pag kinuha po natin yan, so 1 over L total, reciprocal ng 10 is negative s 0.1. 10 exponent negative 1 equals s to d 0.1 plus reciprocal po ng 15 x to negative 1 equals s to d 0.067. Kung yung pong hindi po, tingnan niyo po yung x to negative po sa calculator, mas madali po. Input lang po yung 10, x to negative 1, lalabas po yung answer, s to d. Kung ayaw naman po nyo, 1 divided by 10, i-divide nyo isa-isa, 0.1. 1 over 15, 0.067. 1 over 20, okay, 20, that is 0.05. 1 over 30, 0.033. 0.033. 1 over L total, pag sama-samahin po natin, 0.1 plus 0.067 plus 0.05 plus 0.033, 1/4. Diba? 0.25, tama po ba? Ano po ang L total? L total is 1 over 0.25 or the L total is 4 Henry. Millihenry, I think the unit po ay milli. Yan, tama po, millihenry. Okay. For number 3, a 5 Henry inductor has a stored energy of 2.5 joules. What's the current in amperes? So, number 3, ang given po ay L is 5 Henry. Tapos, ang ating pong energy is 2.5 joules. Sorry, that is energy is W. Then, ang ating pong current, ang ating pong required is the current. Okay. So, solution. Energy is 1/2 Li squared. Tama po ba yung formula natin? Ang gusto natin kuhanin ay current. So, that is I squared is equal to cross multiply 2W over L. Or the current is equal to the square root of 2W over L. Or the current is equal to the square root of 2W times
2.5 joule over the L. Ano po ang ating L? 5 Henry. 5 Henry. So that is square root of 5 over 5. That is square root of 1. And the square root of 1 is 1. 1 ampere. Yan po ang answer natin. 1 ampere. Okay? Ganyan lang po kasimple po pagka sa bar exam po. Kaya tandaan niyo yung mga formula. Okay po? So, kung wala pong tanong na, pupunta mo tayo sa AC circuit. AC na po tayo. Okay? Sorry, pikit na nga sa tulo. Okay, punta sa alternating current circuit. What is an alternating current or AC? Certain sources of electricity, most notably rotary electromechanical generators, naturally produce voltages alternating polarity, reversing positive and negative over time. Kung makikita po natin, this is an example of generator or the alternator. Yan po, ito ay north and south pole. So dito po, sa mga small generator po, ang umiikot po ay ang ating pong armature. Ang ating pong armature, ito po ang ating rotate rotor or the rotating part of the rotor. That's the rotor. And the stationary part, this is the pole. This is the magnetic pole. Ito po ang ating, that is stationary. Ito po is stationary or stator yung po hindi umiikot. Okay po. So ito po, siyempre, para po umikot po yung ating generator, kailangan po nyo dito ng prime mover. Kailangan po yung may torque ang mag-iikot dyan. Ito dapat po ay meron po yung prime mover dyan para po siya umikot. Naka-coupled po yung prime mover dito. Ayan. This is the prime mover. Ang prime mover natin po pwede mga internal combustion engine, diesel engine, pwede po crank-operated, hand-operated crank, pwede po rin po siyang steam turbine, pwede po yung ating maging prime mover. So, kalimitan po sa mga power plant, malala po ang generator. Once na po ito umikot, nag-apply po ng prime mover, is mechanical machine, iikot po yung ating shaft, iikot din po ang ating coil. Then, ito po, by the way, may lumalabas po dito ang mga fluxes. Flux. Ito po yung flux. Magkaroon po ang flux cutting. Pag po yung flux cutting, ito po ay magkaroon po ng induced voltage, voltage po dito, generated voltage. So, kung ito may generated voltage po, may mapoplong current po dyan, sigurado. May current, magpapaikot-ikot po sa, ito po, meron po siyang collector rings. Kaya po may ilaw, meron pong collector rings or slip ring. Pag DC, wala pong slip ring. Doon po ay commutator. Kasi po sa DC, by the way po, napoproduce nga po yung voltahe dito po sa ating mismong coil. This is the armature coil. This is the coil. Ano po yung voltahe dyan ay AC. Eh kapag ito yung AC generator, ang voltahe po dito ay AC rin po dito. Ang current po ay AC current ang magpo-flow. Kasi po AC voltage. Pero sa case po ng DC generator,
meron pong commutator. Sa DC generator din po, pag umiikot po ang ating mismong armature, nag-generate pong voltahe po sa, kahit po si DC generator ay AC. AC po ang mag-generate voltahe dito. Pero para po siya maging DC, dadaan po siya sa commutator. Ang gamit po ng commutator para po sa rectifier, i-alter po niya ang direction of current per half cycle, magiging DC. Magiging pulsating DC po siya. Yan po. Yan. DC po, ang current na magpopyo sa ating lamp. Yan, ganyan po siya pagka DC. Conversion po ng AC to DC using commutator. Sa ating pong AC generator, wala pong commutator, slip ring. Meron po siya. Okay po? So either as a voltage switching po lang, dito kasi po ni Sir Oka yan, pagdating po ng alternator, hindi ko na masyado pong makakahabaan ng discussion. Baka pa mag-overlap yung aming discussion. Either a voltage switching polarity or as a current switching direction back and forth. So paikot-ikot po siya. And the kind of electricity is known as alternating current AC. Ito po yung ating comparison with direct versus alternating current. Ating pong direct current, yung pong nanggagaling po sa battery, yan po ang current na isusupply po nito. Sabihin po natin, ito po yung ating EMF. Ito po yung ating EMF. Okay. Ito po ang ating electromotive force. Okay po. Kaya po nagkakaroon ng flow of current because of the electromotive force. It pushes the electrons to move. Ito po ang positive, ito ang negative, ito po ang load natin. Sabi natin, this is the load, RL, sabi natin, RL same. So, ang mangyayari po, kung ito yung closed circuit, ang mangyayari po, kung considering ito yung electron flow, ganito movement po electron flow. Yan po ang flow ng electrons. Yan po ang magiging flow ng electrons natin, flow ng current. Yan po. Paikot-ikot po. Paikot-ikot. Yan po. Kaya yung current ay dadaan sa load, mag-discharge po ng charge para kung ito yung lamp, iilaw, then po, ikot po ng iikot ang current. Pero sa case po ng ating AC, ang AC po ganito, ito, sabi natin ito ang EMF, sabi natin generated volts from the generator. Ito po ating lamp, RL. Ganito po ang flow ng current sa circuit. Ang mangyayari po, ang flow ng current po, ganito po ang flow ng current sa AC. Kapag siya po umikot, ito ang flow ng current. Yan po ang flow ng current. Ay siya po ibabalik uli. Pabalik-balik po siya. Pabalik-balik. Hindi gaya po din eh. Ito po paikot-ikot, ikot ng ikot sa DC. Dito po sa AC, ito po siya, babalik uli po, paikot-ikot, pabalik-balik. Hindi po siya naikot. Yan po ang alternating current. Kaya po siya ay alternating. Dito po, sa direct current po siya ay puro po passive cycle lahat. Passive. Ganyan po ang flow ng current. Dito naman po sa AC, passive cycle, negative cycle, passive cycle, negative cycle, passive cycle, negative cycle. Wala po siyang permanent polarity, alternate po siya. Papalit-palit po. Dito sa ating pong DC, passive. Hindi po ipapalit siya ng cycle. Hindi po siya napunta sa negative. Kung pwede po siyang negative. Basta hindi po siya nag-alternate. Kaya po, ang frequency po ng DC ay 0. May frequency lang po ay ang AC. The standard frequency in the Philippines is 60 Hz. Yan po ang standard frequency in the Philippines, 60 Hz. Tandaan po, ang DC ay 0 ang frequency. Okay po, class? Nasundan po? Hello po? Hello po? Sense po, sir, nasundan Okay, po. nasundan po. Lalo po yung mga nasa 4-year ko sa mga BIT, sana po nare-recall po nyo ito sa inyong circuits. I think meron din po yung sabi ng circuits. Tama po ba? Okay. Punta po tayo sa generation of AC voltage. So alam po natin, ang nag-generate po ng ating AC voltage ay the AC generator. The alternating current generator. Alternating current generator. Or alternator. Alternating
Yung po ibig sabihin ng alternator. Alternating current alternator. Doon ko naman ang word na alternator, alternating current generator or AC generator. So yun daw po, if a machine is constructed to rotate a magnetic field around set of stationary wire coils with the turning of shaft, iikot po natin using the prime mover, AC voltage will be produced across the wires so that the shaft is rotated in accordance with Faraday's law of electromagnetic induction. This is the basic operating principle of an AC generator known as alternator. Yan po. Ito po yung ating alternator. Ito po yung ating rotor, the armature. That is the armature winding. That is the rotor. At ito naman po ang ating pole, the stator. Yan po ha, sa mga maliliit na generator, ang umiikot po ay ang armature. Pero pag po sa mga power plant, baligtad po. Sa power plant po ganito, ang umiikot po ay ang pole. Steady lang po ang armature winding. So ganito po sa power plant, kasi ang power plant po, kung ating pong generator po sa bahay, portable, pwede po mag-generate ng 230 volts. Ang power plant po, nag-generate po ng 13.8 kV. Ang laki po ng voltahe. Doon po, stationary po ang ating armature. Ito po ang ating armature. Siya po ang siya po ang stator, baliktad. Siya po ang stator. Ito po ang ating mga armature winding. Nariyan po yan. Ito po ang winding. Okay. Ang ating pole ay nasa loob. Malimitan po yung 2 pole lang para mas mabilis. Ito po ang ating pole. North and south. Yan ang ating po piniikot ng prime mover. Ito po ating prime mover. Pwede pong steam turbine generator. O, ito ating prime mover. Prime mover. Pwede pong internal combustion engine. Pwede pong steam turbine. Pwede pong gasoline engine. Diesel engine. Okay, yun po ating prime mover. Sa power plant po, pwede po yan ay steam turbine. Okay, steam turbine. Okay po. Yan po ay mataas pong pressure ng steam. Then pag yung pong meron po dito yung blade, pag po tumama po din sa blade, yung mga steam po natin, itumama din sa blade. Ganito po yan. Para pong ito ating generator. Ito ating prime mover. Ito po ating prime mover. Sabi natin po, ito po yung ating turbine blade. Turbine blade. Okay, ito po ang prime mover natin. Then ito yung mga steam. Yan po, yan po ang steam. Yan, tatama po sa blade, iikot po yan. Pag po umikot, ito po yung nakakoupled po sa generator. Ito po AC generator. Pag ito po iikot, pag iikot ito ng blade, tatamaan po ng steam. Ito po yung steam po, tatamaan yung blade, iikot po siya. Pag iikot po ang shaft, iikot po ang ating armature, ano po ma-generate? Generated voltage. Ganyan po mangyayari. Pagka sa malalaking power plant, ang generator, ang ating po umiikot ay ang pole. Dito po, ang umiikot po ay ang armature sa maliliit na portable generator at ang pole po ay steady. Okay. Meron po tinatawag tayo yung first law of Faraday's law and second law. First law, Faraday's law. First law of Faraday's law. Ano po ang first law? Ang first law po, yung hindi po umiikot ang ating coil. Steady po. Non-rotating. Sa case po ng mga transformer, hindi po umiikot ang transformer. Sa case po ng generator na, halimbawa po ang generator kahapon yung ginamit nyo, tapos ngayon yung gagamitin nyo, sa loob po ng coil, mayroon po tatawag na residual flux. May natira po dito yung residual magnetism o residual flux. Na yun po, hindi pa nyo pinaiikot ang ating generator, ang ating mismong coil, kasi po may lumalabas nga pong flux dito sa pole due to residual magnetism. Kapag ginamit nyo, may natira pong latak dito residual flux. Na kahit po hindi po umiikot, pwede po ito magkaroon ng tatawag natin induced voltage.
pwede po magkaroon dito ng induced voltage. Kaya po dito, ang first law, Faraday's law, ano, siya po ay static. Static or stationary. Hindi po umiikot. Stationary. Hindi po umiikot ang armature or hindi po umiikot ang pole sa case po ng power plant. Yun po ang first law. Ang second law po, mayroon pong actual movement na umiikot na po yung ating generator. Kasi nakakouple na po siya sa prime mover. Sabi ko sa inyo, umiikot na po siya, pinaikot na po ang ating shaft ng prime mover, mag-generate ng voltage. Ibig sabihin po, umiikot na po itong ating armature para dito. Umiikot na po ito. Umiikot na yung ating coil, ito sa loob, armature. There's an actual movement. Pag umiikot na po ito, magkakaroon ng generated voltage. So po ang second law, ibig sabihin there's an actual movement of coil. Yan. There is an actual movement of coil. There is an actual movement of coil. Movement of coil. Okay. Or ito po at tatawag nating dynamic. Pag po gumagalaw, that is dynamic of coil. Dynamic. Basta may movement. Okay? Pag sinabi natin dynamic, umiikot na po ang ating mismong coil. There's an actual movement of the coil. Okay po? So yun po, dynamic. Tinanong po yung super exam itong April 22. What is the second law of Paradise? Ang answer po ay dynamic. Yun po, lumabas po sa super exam. Number 2, dynamic. There's an actual movement of coil. Okay po, nasundan niyo class? Tatandaan niyo sinasabi ko po. Hello po. Hello po. Andiyan po ba kayo? Wala nasagot? Yes po. Opo, sir. Okay, sir. Po kayo. Tatandaan niyo sinasabi ko sa inyo. Okay, punta pa tayo sa generation of AC voltage. Ganito po pag nag-generate ng voltage. So alam po natin, ito po yung North Pole at saka South Pole. Sabi natin, ito ay, ang umiikot po dito ay ang ating coil or rotor at ang ating pong pole ay stationary. Stationary po. Okay. Ito po ang ating pole. That is stator. Ito po ang ating coil. Armature coil. That is the rotor. Ito po. That's the rotor. The armature coil. Armature. That is the rotor. Okay. So sabihin po natin, ang ating pong flux, ito po dito, ito po ating pole phase, diyan po lumalabas ang mga flux. Ibig sabihin, pagdating po sa points na are, ayan, narito po, maximum po sa gitna, ano? Ito po ang flux po dito ay 0 sa pagitan po ito. Wala pong flux dito sa tabi nito. Wala po. Ang flux po dyan ay 0. Okay. Kaya kung ang position po nating coil, ganyan itong coil, nakaparal po din sa ating mismong dito sa side po ng ating pole. Wala pong flux dito. Ang flux po narito. Ito na sa loob ng pole phase. Kaya pag ganyan po, ang generated voltage po dyan ay 0. 0 po ang generated voltage. Ano po?
Okay. Zero po dyan. Andyan, okay. Hindi po, sandali lang po. Sorry po. Ito ay, para po ang lumalabas po dito, ang lumalabas po dito ay kuhan, ito, sandali po. Ito ay flux. Ito ang coil. Okay. So ito, dito po para po ang flux po dito. Ito niya po dito, ang ating pong coil yan, ito po itong coil natin. Dito po lumalabas ang flux. Pag ganito po ang position po natin coil, sabi natin ay the theta is 90 degrees. Meron po siyang voltage. May voltage po siya. Yan. Kasi po dito, on this position, theta, your EG is maximum. EG is maximum. Yan po, first quarter cycle. Meron po generated voltage. Ang ating pong EG ay maximum. Maximum. Ibig sabihin, yung ating pong mismong coil, maximum po ang na-generate flux. Na-generate voltage. Pero pagka inikot po na under quarter turn, second quarter po, ang theta is 180 degrees. Umikot po 90 plus 90, another quarter turn. Mapapansin niyo po na ito po ang ating conductor. Kita niyo po, di ba dito ang flux ay zero? Tama po ba? Kita niyo po ang ating coil na ito. Ito po dati yung position niya. Dito po yung maximum. Pag inikot po natin, ito ang coil. Di ba nakaparallel siya dito? Sa side dito? Ito po perpendicular eh. Ito po ang ating coil nito ay perpendicular sa itong coil. Ito po perpendicular ang ating flux. Kaya po ang ating EGI maximum. Pag ang theta ay 90 degrees. Pero pag rotate mo natin siya, kita nyo, ito po yung zero ang flux dito. Tama po ba? Ang flux dito ay zero. So lumalabas po din that's 0 degrees. Zero. The flux o the P. Ang P po ay flux. Flux. Ang flux po ay zero. Ay parallel po yan dito. Kaya zero. Zero po din ang ating EG. Then, iniikot po din natin ng another 90 degrees. Dito po. Third quarter cycle. Kaya mapapansin nyo po dito, dati po din 90 degrees. Then, another quarter cycle. Nagkuhan po, ito po yung dati, maximum. Then, pag 180 is EG 0, bigla po nag-0. Kita nyo? Nag-0 po ang generated voltage. 0 po din dito po ay maximum. Ito po ang EG maximum. Dito po ang EG 0. Then another cycle po 90 degrees away po, ang theta is 270 dahil 180 plus na 90, ang theta po ay 270 degrees. Ano po ang EG natin? This is negative E maximum. Negative E maximum po din Dito po ay positive E maximum. Dito ay negative E maximum. Mapapansin niyo po, yung ating pong coil, umikot po na 90 degrees, napapunta sa ilalim. Again, di ba po ang flux natin ay dito? Yan, dito lumalabas. Kaya perpendicular po ulit. Perpendicular po yung flux natin. Ano po? Perpendicular, that is, ito po, sorry, hindi po dito. Perpendicular po ulit dito, ang flux natin. Yeah, yun po. EG is negative E maximum. Perpendicular. Then another po, ang lumabas po din ito po ang ating dati kanina sa half cycle, another quarter cycle, yun po. Maximum po, negative E maximum. Negative E maximum. Then in-rotate po natin dito ng 90 degrees to 70 degrees plus 90 is theta is 360 degrees. Ang ating pong EG dito ay 0. 0 po ulit. Kasi mapapansin niyo po, ito po yung dating position. Inikot po natin ulit. Yan, kung mapapansin niyo, atin po ito, yan. Yan, kita niyo, ito yung parallel dito. Ito, parallel po dito. 0 po ang kanyang generated voltage. Tama po ba? Nasundan niyo, class? Hello po? Hello? Po, sir. So lumabas po EJ0. Pag winner po natin, ito yung dati nasa quarter cycle. Yeah, okay, quarter cycle. Another quarter, yun po. Yun, 0 po ulit ang ating EG. Kaya, ano po na-produce? Sinusoidal wave.
Yan po ang ating waveform na mapuproduce sa AC voltage po. Yan po napuproduce tayo ng ating alternator. Okay po, class? Sundan po. Now, ito po na-produce nating waveform, the sine wave. Is the AC sine wave. Yan, AC sine wave. Tingnan po natin ang rotational motion. Ito ang representation kanina. Sine wave relation to rotational motion. Kapag ito po ang position po ng ating coil, ito po ating armature core. Pag 0 degrees, ito pag ito position, ano po ating generated voltage 0. Iikot po natin siya ng 90 degrees on this way. Counterclockwise, 90. Ano po ang kanyang voltage? Ito po, maximum. Pag 90 degrees. Ano po? Passive E maximum. So, yan po. Then, nagmove ito ng another 90, 180 degrees. I-project natin dito. Ano po nangyari? 180, nag-0 po ulit. EG is 0. Then, another quarter turn. Inikot po ulit natin ang coil. Okay po. Anong nangyari? Ano po nangyari po dyan? Sa 270, yan po. Negative E maximum. Another 90 po ulit, 360. Para po circle. 360 degrees. Yan po. EG is 0. Yan po na-produce sinusoidal wave. Okay po? Sinusoidal. Liwanag po. Okay, yun po ang ating voltage, sinusoidal voltage. Ang equation po niyan, tunay po niyan, kasi po ito ay the alpha. Ano po yung alpha? Electrical degrees. Electrical degrees. Okay po? So, ang ating po equation dito, tatandaan nyo, ang ating po equation po ng instantaneous voltage ay E is equal to EM sin alpha. Ito po ang magnitude, the maximum. Ito po ang direction, sin alpha, where alpha is the electrical degrees. Okay po, ito po yung graph ng AC waveform over time. Is the voltage versus the time. Is the passive maximum and the negative maximum. Okay po. Ang tempo sa maximum ay passive maximum, or this is the positive peak. Peak of maximum is the same. Or pwede rin pong crest. Positive crest. Crest or peak or maximum is the same. Yan. The sine waveform is a common type alternating current AC and alternating voltage. Okay po? Yan. Positive maximum, negative maximum. Kaya po ang tawag dito ay peak. Pamilya po dito hanggang dito, ang kalahati po niya, ito po ay peak. Peak. Ang tawag naman po dito, peak to peak. Peak to peak. Okay po? Peak to peak. Now, ano po ang cycle of a waveform? One cycle of a wave is one complete evolution of its shape until the point it's ready to repeat itself. So, ganito po yung nangyayari. The way 360 degrees, 0 to 360 degrees is one cycle. Another 360 degrees, another one cycle. So, yun po. Ang cycle po ay complete evolution of its shape until the point is ready to repeat itself. Ang ating po cycle ay may passive cycle at meron po negative cycle. So, ito po ang cycle. Ito po tatawag natin one wave cycle. At ito po ay one cycle. One cycle. One cycle. Hanggang repeat itself, another cycle ulit. Ito po dito, pagdating po dito, ito two cycle na. Two cycle. Two cycle. Sa Philippines po, ang standard frequency po ay 60 cycle. Mangyayari po dito yan. Gawin natin ay 57, 59, then 60. Yan po. Ibig sabihin po, pinakatulong ito hanggang dito po.
Ito po ay 60 cycle. Naka-anim pong ikot. Isa, dalawa, tatlo, 57, 59, 60. Yan. Yan po. Yan ay 60 cycle. Yan po ang standard frequency sa Philippines. Every 60 cycle per second. CPS or 60 hertz. Okay po. Maliwanag po. Yan po ang cycle. Ano naman po ang period of a waveform? The time required for a sine wave to complete one full cycle is called the period. A cycle consists of one complete positive and one complete second negative. Yan po sabi natin, alternation. A cycle has two alternation, the positive alternation and the negative alternation. Yan po ang cycle. Complete cycle has two alternation, the positive and the negative alternation. Positive alternation and negative alternation. Okay po? Yan. The period of sine wave can be measured between any of two corresponding points on a waveform. Okay, by the way, ang period daw po yung T is 1 over F. Ano po ang ating T? Ano unit po? Second. Is equal to 1 over Hertz. Ang unit po ng ating frequency is Hertz. Hertz po. Or, kung titingnan po, T is equal to 1 over, ang F po ay cycle per second. Cycle per second. Kaya po, tatas po yung second. Kaya po ang time ay 1 second per cycle. Kaya po ang time. 1 second per second. Kaya po unit ng time ay second. In second. Yan po. Ito po ang period. From 1 cycle, from 0 to T, ito po yung T, the time. From 0 to T, ito po ang period. Kaya ibig sabihin po, pag kunyari po natin yung kuhan, ito ay once per cycle, second cycle, third cycle, fourth cycle, hanggang sixth cycle. Ibig sabihin po yung pagsabi natin, F equal to 60 cycle per second. Ibig sabihin, may ano pong cycle sa isang segundo. 60 cycle per second. Yung standard frequency in the Philippines, 60 CPS or 60 Hertz. Yan po. Yan po. Ibig sabihin noon. Ibig sabihin po, hanggang sa makita po ng ano po, ikot, sabi natin, it is 60 Hertz, 60 cycle. Ibig sabihin po, ang time po dito, or the period is 1 second. Ang time po dyan ay 1 second. 1 second po yan. Ang sabi nga diba, 60 cycle per second. Nakaami pong ikot na sa isang segundo. Yun po ang time sa isang 60 cycle. Nasundan po yung class? Hello po. Yes po, sir. Okay. So, siguro, mamaya po tuloy natin yung frequency waveform. Mag-lunch muna po kayo. Balik po tayo ng 1:30. Okay po? Okay po. Okay. Okay po. Sige po. Break muna po kayo.
Okay, good afternoon po. Kaya kayo? Hello po. Hello po. Good afternoon, sir. Okay, sige po. I continue to our lessons this morning. So, punta po tayo sa frequency of a wave. Sorry, hindi pa po nakapresent pa. No? So, frequency of a waveform. Frequency is the number of complete cycles that a wave completes in a given amount of time. It's usually measured in hertz, 1 hertz being equal to 1 complete wave of a cycle per second. So, yun po, sabi ko sa inyo kanina, okay, kung ito po yung ating time, or the period, pwede sabihin, pwede time or period. So, this is 0, pi over 2, pi, 3 pi over 2, is 2 pi. Okay, so sabihin natin, this is the voltage, no? So, ang kanya pong, ito yung maximum, positive maximum. Ito po ay negative, yung maximum. Sabi po natin, pag sinabi natin, 1 cycle, so start from 0, maximum. So, this is half alternation and another half alternation. So, ito po sasabi natin, 1 cycle. Okay? So, the unit for frequency is hertz, or equal to cycle per second. 1 hertz is equivalent to cycle per second. So 1 hertz equal to 1 CPS. The modern unit of frequency is the hertz, abbreviated hertz, which represent the number of wave cycles completed in 1 second of time. So ibig sabihin po, ito po, from 0 to 2 pi, this is 1 cycle per second. So isang ikot po, sa isang segundo. O, 1 cycle kada isang segundo. Okay po? Yan. So, ibig sabihin po, pamila doon hanggang doon, ang tempo ay 1 cycle equivalent to 1 second. Ano po yung frequency of AC? 1 cycle is equivalent to 1 revolution. Pag umikot po itong coil nito in isang ikot, that's equivalent to 1 revolution. Paikotin natin ng coil, 1 revolution. Okay? Kung atin po ito-draw yung kanyang wave diagram, ito po siya is the 1 cycle. 2 cycle, 3 cycle, 4 cycle. Kaya sabi ko na sa inyo, pag 60 Hz, naka-anim na pong ikot sa isang segundo. Yun po ang time or sa isang 60 Hz. So, pag naman sabi natin yung 120 revolutions per second, pag piniikot dito po, umikot po ng isang beses ang coil, dito po, nakakadalo ng ikot, there are 2 revolutions per second, that's equivalent to 1 cycle. So dito po, sabi natin 1 cycle. Pumila po dito hanggang doon ay 1 cycle. Pumila po doon hanggang dito ay another cycle. So ibig sabihin po, para daw po magkaroon po ng dito po sa kabilang ito, mapapansin nyo sa 1 revolution, that is equivalent to 1 hertz. Dito po, nakadalawa na pong ikot. Dito po nakaisa lang ikot. 60 Hz. Ibig sabihin, meaning, piniikot natin ang coil ng isang ikot, dito po, nakadalawang ikot na. Pabilis. In 1 second. Dito po, isang second, isang ikot. Dito po, in 1 second, nakadalawang ikot, ang time po ay 1 second. Kaya mapapansin nyo po dito, sa 60 Hz, may isa na po dito, isang cycle. May isa po cycle dito sa 1 cycle, may pong, ayan, ito po, parang po, yan. Oh, sorry. Dito po. Yan. Ibig sabihin po sa isang half cycle, may isang cycle na. Kaya ibig sabihin kung sa 1 second 60 Hz, sa 120, nakakuan po yan, nakadalawa. Nakadalawa ikot na po.
Okay? So, yan po. Yun po ang ibig sabihin. 1 cycle dito sa kabila ay 2 cycle. 1 revolution dito ay 2 revolutions per second. Okay. Period and frequency. Period T and frequency F are mathematical reciprocals of one another. Frequency in hertz equal to 1 over the period. Yung po ang definition ng frequency, the reciprocal of the period. Okay po. Ano ba yung peak-to-peak value of a waveform? One way to express the intensity or magnitude, also called the amplitude of an AC quantity, is to measure its peak height on a wave graph. This is known as the peak or crest value or an AC waveform. Yung po sinabi ko sa inyo kanina, na ito po yung 1 cycle. So, ito po, this is the peak. This is the positive EM. Sabi natin, this is negative EM. This is the passive maximum. Positive maximum. This is the negative maximum. Or positive peak. Or crest. Positive crest. This is negative peak. Or negative crest. Crest or peak or maximum is the same. Okay po? Now, another way is to measure the total height of the between opposite peaks. This is known as peak-to-peak value of an AC waveform. So, sabi ko sa inyo kanina, pamula po din sa positive peak hanggang sa negative peak, ang tawag ko dito ay peak-to-peak. Peak-to-peak. At ang kalahati po niyan ay peak. Yan po. Ang kalahati po nito ay peak. Maximum peak, negative peak. Peak-to-peak amplitude is the total height of the AC waveform as measured from maximum positive to the negative maximum. Often abbreviated as peak-to-peak. Ito po, itong peak-to-peak. From positive to negative. Ito po the height of the waveform. Ano man po yung average value of a waveform? The average value is the total area under the half cycle curve divided by the distance in radians of the curve along the horizontal axis. Kung makikita nyo po, ito ang ating AC. Ito po ang ating AC. So ito po yung B peak. Ang other term for B peak or B maximum, ito po ay negative BP or negative B maximum. Okay? So now, tatandaan nyo po ang AC, yung half cycle, meron pong B average. Ito po. Ito po yung maximum, ito po yung ating B average. It's the average value. B average or the DC component of a waveform, DC. At ang formula po niyan ay B average or BDC is 0.637 B peak. O pwede rin pong 0.637 BM. Yan po siya. Okay? Now, tatandaan niyo po, kung ito po ay positive B peak, okay, at ito po ay negative. Ito po ay positive B average. Ito po ay negative B average. Pag kunya po yung average value, the B average of the whole sine wave, that is positive B average minus B average over 2. Ang B average po ng AC ay 0 or is equal to BDC. Wala pong DC component ng AC, that is 0. Tatandaan niyo po. Ang B average of BDC ng AC ay 0. Okay po, class? Kasi ito may positive, ito may negative B average. Pag pinagsama natin positive B average minus B average over 2, di ba? Pag dinibide natin ng 2 ay mean or the average value is 0. Wala pong DC value ang AC. That is 0. Ano naman po yung RMS effective value of waveform? The RMS or root mean square value or effective value of a sinusoidal voltage is equal to the DC voltage that produces the same amount of heat in a resistance as does the sinusoidal voltage. RMS is the voltage measured with meter. Yung po ating binabasa po ng ating metro, ng ating multi-tester, yung po ay RMS value or effective value. Yung po ang binabasa. Yung po sa ating outlet, pag gusto natin i-measure ang voltage ng outlet, hello? Hello po. Hello po. Masakit po sa tainga. Masakit tainga. Okay. Yung pong ating BRMS equal to B effective is equal to 0.707
B peak. Yun po. Equal daw po yung BRMS is will be effective 0.707 B peak. O pwede po sabihin natin ito 0.707 B maximum. So, ganito po ang ating formula. Kapag nakita ng capital B, yan po yung sabihin ay BRMS, root mean square value, or B effective. Capital B, ang iba naman ay capital E. E is equal to ERMS, is equal to E effective. Pareho po yan. Basta po yung ating pong outlet, measure nyo po ang voltahe, ang nakakuha po natin doon ay root mean square value or RMS value. Yung oscilloscope po, maximum. Kung siguro nakita ng oscilloscope, ginagamit po sa electronics, yun po ay maximum value. Pag measure naman po natin ang current ng isang circuit, IRMS equal to I effective or equal to 0.707 I peak or 0.707 I maximum. Peak or maximum is the same. Okay po? Kaya pwede po sabihin natin din, pag capital I, yan po ay automatic po yung RMS is equal to I effective. Bakit daw po ang ating IRMS or I effective ay naging equal? Kasi po pag dinerive po natin ang formula, yung ko ng I effective, the I, pag kunan natin yung formula ng I, that is equal to I effective, is equal to the square root of IM squared over 2. Yan po yan ang pinanggalingan yan na formula ng I equal to I effective is equal to square root of IM squared. Ibig sabihin po, if your I equal to I effective, ibig sabihin po, the I is equal to square, hello, ayun nga, imik po. This is square root, means root. Okay po, di ba, square root, root. Pag dinivide natin ng 2, mean, tayo square ng IM, kaya po yun ay root mean square. Kaya ito po ay IRMS. Ito po, square root mean square, I equal to IRMS. Square root divided by 2 mean square, IRMS. Yan po. Kaya po nangyari po dyan. Ano po ang square root ng IM squared? Square root of, that is IM, square root of IM squared is IM. Higa po. That is I. That is IM. Ano po ang square root ng 2? Square root of 2. Yan po ang formula. I equal to IM over square root of 2. Ano ba ang 1 over square root of 2? That is 0.707 IM. Yan po. Yan po ang pinanggalingan ng derivative. Mahaba po yan using integration. Integration ng plane area. Yan. Sabi daw po natin, halimbawa po, meron tayong resistive load. Sabi natin ito ay bombilya. Ang R po natin ay bulb. Dito sa kabila po, itong R din po ay the same bulb. Sabi natin ito ay 100 watts bulb. Ito po ay 100 watts bulb din ito. 100 watts bulb. Yan po. So, ang mangyayari po diyan, sabi natin ito ay generator. Ito po ay generator. At ito naman ay DC. It is yung battery. Ito po, since ito yung resistor, ang current po dyan magpoplo ay I. The IRMS. Dito po, ang magpoplo pong current din ay I. That is IRMS. Pare pong I. Ang power po dito, sabi natin this is 100 watts bulb. It's an 100 watts bulb. Pare po 100 watts bulb. Ang heating effect po dito ang heating effect, yung init po ipoproduce po ng bulb sa DC, sa AC at saka sa AC is the same. Kaya nga po, sabi daw po diyan, kumpare po 100 watts bulb at connect po natin dito, sabi natin ito ay, ang ating dito ay, ang AC natin ay 220 volts. Ito sabi natin na ang battery natin ay equal to 20 volts. Pag ito po ay ating kinompute, okay po, ang kanyang power, same po ang power ng P is equal to I squared R. Ito po sa kabila ay P is equal to I squared R din po. Same po ang resistance ng dalawang circuit. Same din po ang current na ipoproduce. Kaya same power po 100 watts, 100 watts. Yan po. So, ibig sabihin po na ang bumbilya po pwede natin ikabit sa DC at pwede po natin ikabit sa AC. Kung maglalagay po dito tayo ng isang metal,
isang metal, yung init po ipoproduce ng bulb nito, magkaroon ng heat radiation, yung pong ipoproduce na heat dito, at saka dito sa kabila ay same. Sundan po, class. Hello po. Hello po. Hello po. Yes po, sir. So, ang sample natin ng ating resistive load ay bulb, pwede pong flat iron, pwede pong water heater, pwede pong electric oven. Basta po yung electro oven na hindi po yung electronics, yung basta po may heating element, yun po. Pareho po ang heat na ipoproduce niya. Okay po? Yeah. So the RMS or effective value of vapor, RMS stands for root mean square, RMS. It is a way of expressing an AC quantity of voltage or current in terms of functionality equivalent to DC. So yun po daw sabi natin, yun daw IRMS ng IDC is equal to the RMS ng IAC. Pare po ang kanyang ipoproduce na current. Pare po ang RMS. Okay po? Pareho po. Okay? Punta mo tayo nga sa RLC circuits. We have the basic types of circuit. We have the resistance circuit, R circuit, L circuit, or the inductance and capacitance circuit. The series inductance circuit, or RL, resistance capacitance circuit, or RC, inductance capacitance circuit, or the LC circuit, and the resistance inductance or the capacitance or the RLC circuit. Excuse me po, sandali. Okay po. Punta po tayo sa type of power factor. So, the types of power factor, we have the unity power factor. The voltage and the current are in phase. When we say in phase, they have in the same direction, ano? So, sabihin po natin, ito po yung tinatawag natin phasor diagram. May tinatawag phasor diagram o voltage diagram sa unity. Ano po? Pag po sa phasor diagram or vector diagram,
Sabihin po natin ang ating reference po ay voltage. Voltage po ang ating reference. Okay. Sabihin natin ang voltage ng reference. So sabihin natin, the voltage and the current are in phase. So ang I po at ang EI in the same direction. Okay, sabihin po natin ito ay effective value of voltage, RMS. Ito po ang ating I. Ano po yung ating angle between E and I? The theta is 0 degree. And ang tawag po sa theta, yung tatawag po natin phase angle. This is the power factor angle or phase angle. Or power factor angle. So, since po in phase, wala pong siyang angle between them, but this is 0. Kaya po, ang sabi niya, pag natin na the power factor, ang power factor po niya unity. Unity power factor. Ibig sabihin po, pag ang theta po is 0, kunato po natin ang cosine theta. Ang cosine theta po yung tinatawag natin power factor. The cosine of 0 is 1 or unity. So, sa calculator, cosine 0 is 1 or unity. Okay po. Example po natin na unity power factor load, resistive load such as incandescent bulbs, electric flat iron, water heater. Lahat po yan ang heating element. Ito nag-iinit po. Yung binanggit ko sa inyo kanina. Yan po, unity power factor or resistive load. Ang example po ng lagging power factor, ano po yung lagging power factor? The current lags the voltage by an acute angle theta. Pag po sa lagging. Example po ng lagging power factor load sa inductive load such as induction motors, in fluorescent lamps, kasi po ang fluorescent lamp ay meron pong balas at ang balas po ay, yan po ay coil. Doorbells, ang doorbells po ay meron din pong coil. Electric fans, meron pong coil din to or windings. Television set, yung una pong television, meron din pong coil. Air conditioning unit or the ACU, yan po, kalimitan po yung induction motor. Sabi po, sa lagging power factor, the current lags the voltage by an acute angle theta. Sabihin po natin sa phasor diagram, ang reference po natin ay voltage uli. Voltage natin gawin sa phasor diagram. Okay. Okay, ito po ang ating phasor. Ang reference po natin ay voltage. Okay. So sabi po dyan, the current lags the voltage by an acute angle. Pag sabi lagging, the angle is greater than 0, is less than 90. Okay po? So, sabi natin lags. Pag po lags, ganito, ang reference natin voltage, sabi natin, angle po yung are po ang theta. Sabi natin, ang theta is 30 degrees. Kunyari po, yan. Yan po, makikita niyo, ito po ang lagging. With respect to what? Pag say clockwise direction, with respect to E, ito po yung ating current I. The angle between the voltage and the current is theta is equal to 30 degrees. Kaya po dito, the current lags. Kasi po itong reference, ito pong direction, lagging, the current lags. Pwede naman po ito mabaligtad din kasi sa board exam pinakabaligtad po. Sa lecture po natin, kunyari, the current lags. Pero sa board exam po, makikita naman yung hindi po gano'n, malilito po kayo, nire-rephrase po ng examiner. Pwede po nyo gawin dito, the voltage leads the current by angle theta. Pwede po sabihin na, ito po, the voltage E leads the current by angle by 30 degrees. Yan po. Pwede pong the voltage leads. Kasi pa ang leading po, ganito po ang ikot. Leading in a counterclockwise direction. Kaya kapag ito umikot po, pinikot nyo ito, ano nauuna? Ang leading po, ibig sabihin, nauuna. Ang lagging po, ibig sabihin, ay huli. Pag pinikot po ng ganito, okay po ganito, ibig sabihin, ito pong ating I ay lags. Ito pinahuli. Kung ganito naman pong ikot, nauna ang E sa I ng 30 degrees. Ito po yung leading. Ito po yung lagging. Kaya pwede po sabihin natin, the voltage E leads. Ganito mo ng direction. Yan po. The voltage E leads I by 30 degrees. Pwede pong ganyan.
or the current lags E by 30 degrees. Isa lang yung tandaan. The current lags E by 30 degrees, kunyari by theta. So, kung babalik ng examiner, yun naman ang reference natin. The voltage E leads the current by 30 degrees. Nire-rephrase po nyo. Kalimitan po yun po nangyari sa exam. Nire-rephrase. Pinabaliktad po. Nasundan po, class? Hello po? Nasundan nyo? Yes po, sir. Lalo po yung iba pong mga nasa technology courses. Saan po yung maunawain nyo? Number 3 naman po, leading power factor. The current leads the voltage. Ito naman po ang leads. The current leads the voltage by an acute angle theta. Example of leading power factor losses capacitive loads such as the synchronous motor. Ang synchronous motor po ay kabaligtaran po ng induction motor because the synchronous motor is operating at leading power factor. So ganito po ang kanyang magiging vector diagram or phasor. Pag dinurang po natin ang phasor diagram, ang reference po natin ay ano, yung E. Ito po ang ating reference. Ang sabi po natin, the current leads. The voltage, the current leads. So, ibig sabihin po, ito po ang leading. Ang sabi po dyan, the current lead. Yun na, ang current, kung ganito pong ikot, nauna po yung current pag pinikot natin. Ito po si current. Ito po si current. Ito po ating theta. Yan, pag umikot yan, the current leads the voltage by angle theta. Pwede po yung baliktad din naman. Kung ganito naman mangyari po, at laging, pwede po mabaliktad dyan, ang ipong reference, the voltage E, pwede po natin sabihin natin lags the current by theta. Yun po, pwede pong mabaliktad. Ito po ay the current leads. Ay po. The current leads by angle theta. Pwede man the voltage E lags the current by theta. Baliktad ito po ba? Pwede pong baliktad rin examiner. Okay po. Punta po tayo sa behavior of resistance, inductance, and capacitance in AC circuit. In a pure resistance circuit, the current is in phase with the impressed voltage. This implies that the power factor of the circuit is unity. Tatandaan niyo po, kapag po pure resistance circuit sa vector diagram, ito pa ang ating E, that is in phase. Yung kanina po natin, basta pure resistance circuit, lagi po siya ay in phase with the impressed voltage. In phase po siya. Yeah, kaya po unity. Okay po, kaya po, ang theta ay 0 degree. Pag kanya po ang cosine theta, which is cosine degree is 1 or unity. Okay po? Yeah, unity is 1, means 1. Okay, 1 po siya. Okay. In a pure inductance circuit, the current lags the impressed voltage by 90 degrees. Pag pure inductor pa, pure inductor. Pag ganito po ang circuit nyo, pure inductor po ang laman. Okay. Yung isa po, pure resistance circuit. Ibig sabihin po, kung pure resistance circuit, ito po ang source, ito ang ating R, ito ang ating E, ito ang I. Kaya po siya in phase. Pag naman po siya ay pure inductor, ito po ating source. Sorry, this AC. AC ating ang pinag-usapan, AC na. AC. Pag mga pure inductor, ganito po siya. Okay. Ito po inductor, pure. Ito po ang A. Ito ang I. Kapag po pure inductor, wala po siyang resistance in series. Ang sabi po diyan, in a pure inductance circuit, the current lags the impressed voltage by 90 degrees. Ito po ang current. The current lags the voltage by 90 degrees. Kaya pag drawing po natin ang kanyang phasor diagram, ang kanyang pong phasor diagram, drawing po natin, ang ating pong reference ay E, the current lags. Right?
Masyadong di kasi dito. Okay. Ito yung ating E. The current lags by 90 degrees. Yan, ito po ang ating I. Ito ang ating theta, 90 degrees. Yan po. The current lags the voltage by 90 degrees. Okay po, yan po kanyang phasor diagram. So dito po, ang theta uli ay 90 degrees. Kaya po, pag kinuha nyo ang cosine theta is cosine 90 degrees. At ang cosine 90 degrees po ay 0. 0 po siya. Ang kanyang power factor kapag po pure capacitance circuit. Ang sunod po, in a pure capacitance circuit, the current leads the impulse voltage by 90 degrees. Pag yung mga ating circuit po ay pure capacitor, ito ang capacitor, ito ang E, ito ang ating I, yan. The current leads, pag sa pure capacitance circuit. Kung ito po ang circuit natin, ang reference po natin ay voltage po yung ating reference. Then the current leads. Ito po, alam po natin, ito ang leading. Po ang leading. The current leads the voltage by angle theta. Yan po. So, ito po ang ating I. Ito po ang theta is 90 degrees. Yan. The current leads. Yan po, ito pong ikot. Nauna ang I sa E. Ang theta po natin ay 90 degrees. Kaya pag pinuha po natin ang cosine theta is cosine 90 degrees. Ano po ang ating cosine theta? 0. 0 lagi. Okay po, 0 rin po. Pareho po ng inductor. Okay po. Punta naman tayo sa impedance. Ano ba yung impedance function? Impedance or C is the total opposition to the circuit presence to alternating current. It is measured in the unit of ohm. Pag DC circuit, resistance po ang ating element. Resistance is the opposition to the flow of current in a DC circuit. Pero pag sa AC circuit na, ang tawag na po natin dyan impedance. Means to impede or to oppose the flow of current present to alternating current. Okay po, say na po ang tawag yung impedance from the word impede. Pigilan. It is measured in the unit of ohm. Then, meron po tatawag ng reactance kasi po yung ating inductor or capacitor, meron po siyang reactance. At ano po ang reactance? It is the imaginary part of the impedance function. In alternating current circuit, it is measured in the unit of ohm. Kaya po, pag tayo po meron pong combination po ng R at saka L, ito po ang ating R, at po ang ating L, meron po tinatawag yung XL, the inductive reactance. Pag pagsama po ang R at saka ang XL, makuha natin yung impedance. Impedance po. Kaya po sabi natin, yan daw impedance po ang component daw, ang ating daw reactance is the imaginary component of the impedance. Kaya po ito sa tunay po sa circuits, ito po dapat ay R plus JXL. Ito po ang imaginary. Basta po may J, that is imaginary. Imaginary part. Okay. So yun, isa naman po, pwede po sabihin natin sa ating RC circuit. Sa RC circuit. Okay. Ito po ang R, ito ang C. Meron po tayong tatawag na XC. Kaya pag binuho po natin ito, impedance din po siya. Kaya ang tawag po ito is equal to R minus JXC naman. Ito po ang ating J nito, this is the imaginary. Kasi wala po dyan ay negative. This is the imaginary component. Okay po? That's the imaginary component of the impedance. Okay. So inductive reactance XL, yung po ating binanggit kanina XL, it's the effective resistance of the inductive coil. So ito po inductive coil, meron po siyang XL, inductive reactance, to an alternating current. It's measured in the unit of ohm. Ohm din po yung ating XL and unit. Then capacitive reactance XC. Ito po yung natin, merong XC, capacitive reactance. It is the effective resistance of the capacitor
to an alternating current, it's measured in the unit of ohm. Okay po? Kaya pala, ang impedance po, ang unit ay ohm. Ohm po. Kasi ang R at saka XL ay ohm, ang R at saka X ay ohm. Kaya ohm po ang impedance. Okay? Meron po tinatawag tayong admittance function. Admittance Y, it is the reciprocal of the impedance total opposition to the circuit presence to alternating current. Admittance is a measure of how much current is admitted. Kung doon po ay impedance, dito man po ay reciprocal po na admittance ay admittance. So Y is the reciprocal of impedance. Reciprocal po siya. Kaya po admittance to admit the flow of current. Ito mga impedance to impede or to oppose the flow of current. Okay po? Ang unit nga lang po ng admittance ay mho or Siemens. Ang susceptance naman po, B, the imaginary part of the admittance function in alternating current circuit. The reciprocal of reactance, it is measured in the unit of mho or Siemens. Kaya daw po yung B, the susceptance, is the reciprocal of reactance. Okay po? Kaya po that is the, sabi na the imaginary part. Kaya po that is, no, not Z. That is Y, ang component po niya ay, yung nga palang conductance nga pala, by the way, conductance is a reciprocal of resistance. It is measured in the unit of Siemens. Yung nga pala, by the way, meron din pong resistance. Ang kanya pong reciprocal conductance. Ito pong resistance to resist the flow of current. Ito mga conductance is to conduct the flow of current. It allows the flow of current to conductance. Ito po yung G. That is 1 over R. Yung po, reciprocal. Kaya po sabi daw po, ang below po, the admittance is the imaginary component of the admittance. Kaya po meron daw pong Y is equal to G plus or minus JB. Yan po. Yan po ang ating pan. Ang component po natin ay, ito po ang ating admittance. Ang component po, real part is the conductance. The real part, a real component. And the B, that is the imaginary part or imaginary component. Imaginary component. Part. Okay? Yan po. Yan po ay 1, Y equal to G plus JB. Depende po siya. Kapag po siya ay sa RL circuit, siya po ay minus. Kapag may si RC circuit, siya po ay plus. Ganyan po siya. Baligtad po ng impedance. Okay po? Yan. Punta po na sa sample problem. Okay? Nasundan po nyo, class? Na-recall po nyo? Hello po? Hello po? Yes po, sir. Yes po, sir. Okay. Punta po tayo sa problem solving. An inductance of 0.106 Henry is connected to a 120 volts, 60 cycle source. So ang given po dito, yung ating pong, ito po ay L. Ito po ay, pag hindi po naka-specify kung anong klase pong voltage, sabi yung ito ay 120 volts, automatic po yung effective or RMS E. Ito po ang frequency. Okay? Calculate the following: angular velocity or omega. This is the angular velocity or angular frequency. Inductive reactance, the current in the circuit, and the average power taken by the inductor. Solution. So this is a L circuit inductor. Ang L po natin ay 0.106 Henry. Okay. Ito po daw yung ating voltage source. Is equal to 120 volt. Given pang frequency, 60 Hz. 60 cycle per second. Or Hertz. Then, if ito po yung complete circuit, may voltage, mayroon pong tayong inductor. Siyempre, meron po yung current na magpupo, the effective current or the RMS value. Ang hinahanap po sa letter A, the angular velocity. Ano po angular velocity? Ang formula po ay
2 pi f. Okay po? Ang ating pong W ay angular velocity or angular frequency. So, ang ating pong W is 2 pi times the frequency, 60. Ano po ang ating W? 377. Tama po ba? Ang unit po ay radians per second. Tama po ba? 2 pi times 60 is 377 radians per second. Then for letter B, the inductive reactance. Ano po ang inductive reactance? XL is equal to omega L. Or pwede rin po itong 2 pi FL. Ay given po ang ating omega is 2 pi FL. Omega is 377. I-multiply po natin ng L. Ano po ang L? 0.106. Ano po ang XL? Paka-compute. Ano po ang value? 377 multiply by 0.106. Ano po answer sa inductive reactance? The answer is 377 times 0.106. 39.962. Tama po ba? Yes po, sir. 39.962 ohms. Okay po? For letter C, the current in the circuit. Current po, pag sinasabi natin current, automatic po yun yung RMS value or effective value. Capital I po yan pag sinabi. Sinasabi naman, what is the maximum current in the circuit? What is the average value of current in the circuit? Eh, sabi mo yung current, pwede po yung, what is the RMS value of current in the circuit? Pwede po, or what is the current? Automatic po yun yung RMS or effective value. So, ano po ang ating kwan? Ganito po ang formula, E is equal to I multiplied by XL. Current multiplied by ohms is voltage. Ang ating po hinahanap dyan ay current, I equal to E over XC. Ang ating pong ito ay 120. Ang ating pong XC ay 39.962. Ano po ang ating current? That is 120 divided by 39.962. So that is 3. Ano po, 3 amperes. Okay. Then letter D. What is the average power taken by the inductor? Ano pong power? Pag po sinabing power, automatic po yung average power or real power. O, pag sinabing average power, P average is the same as real power or true power. So P average is the same as capital P. Okay? Now take note, the average power is the same as the real power or the true power. Pareho po yan. Average power, real power, or true power is the same. Kaya P average is equal to capital P. Ano pong formula yan dapat? Ang answer po ay 0. 0 po. Tatandaan niyo po, ang average power po sa inductor ay 0. Wala pong power. Kung gusto niyo ma-prove that the average power equal to P, ano po ang general formula po ng ating power? Ano pong EI cosine theta. Yan po ang general formula ng ating power, EI cosine theta. Pag gano'n po natin ang ating average power, is equal to P. Ano ba ang ating E? 120 volts. Ano ba ang current natin? 3 amperes. Ano ba ang cosine theta? Ano ba ang the angle? Ano ba ang angle po ng pure inductor? Ano po angle? The current, 90. Diba ang theta po ay 90 degrees? Tama po sa pure inductor. Theta is 90 degrees. Times cosine 90 degrees. Ano po ang cosine 90? 0. Ano po ang average power? Equal to 0. Yun po. Hindi na dapat kayo mag-compute. Diretso na po. Basta pure inductor, ang average power po ay 0. Kasi po ang theta ay 0. 90 degrees, the current lags the voltage by 90 degrees. Yung ating explanation po yun. No? In a pure inductance circuit, the current lags the inverse voltage by 90 degrees. Ang theta po ay 90. Cosine 90 is 0. Okay po. Number 2. A 127 microfarad capacitor is connected to a 120 volt
25 volt, 50 cycle source. Calculate the following capacitive reactance. That's the X sub C. Ito po ang ating C. Ito po ang ating voltage po, 125, effective po yan. Ito po ating frequency. Hanapin natin yung XL, current in circuit, automatic po yung I, the real power taken by the capacitor, that is the capital P or P average. Okay po, solution. This is a pure capacitor. Pure capacitor. So see, 127 microfarad. Then ito po ang ating 125 volts. Ang frequency natin 50 cycle per second. Ito po ating current. Hanapin natin ang capacitive reactance po ng circuit ito. Meron po siyang X sub C. Then X sub C is equal to 1 over WC. Okay? Or ang W po natin equal to 1 over 2 pi FC. Dito po sa formula ito, X is 1 over WC or 1 over 2 pi FC, where C is in farad or F. Pero if your C is expressed in microfarad, then naka-microfarad po yung ating C. Ang formula po natin ganito, X sub C is equal to 10 to the 6 over 2 pi FC. Yan po ang formula. Kasi ibig sabihin po ng C, yung 10 to the 6 ay micro. Kasi po nasa ilalim yung C. So pagka ito ang ginamit yung formula, since ang ating ang formula po natin, kapag kasi po ay farad, ito ang gamitin nyo. Pero pag sabi po sa problem na siya microfarad, ang gagamitin po yung formula X is equal to 10 to the 6 over 2 pi FC. Para pag kinuha po natin ang capacitive reactance, X is 10 to the 6 over 2 pi. Ano po ating frequency? Ang ating pong frequency ay 50. 50. 50. Tapos, ang ating 127, yun po, 127, hindi natin ilalagay yung micro. Yun lang po 127. Bakit po? 127. Kasi po ang micro are ng 10 to the 6. Ilalagay yung magnitude. Hindi na po sasama yung it's a microfarad na micro means 10 to the negative 6 kasi po, yung 10 negative 6 po, pag ito maas po, yun po siya. Ano po ang ating X sub C? Ano po ang value ng X sub C? 1, ano po, pagka yung 10 to the 6 po, yun ay, pag tinip sa calculator, 1 exponent 6. 1 exponent 6 po yun, divided by 2, divided by 3.1416. Ang pi po ay 3.1416, divided by 50 po, divided by 127. Yan. Anong po answer? 25 po. 25.063. 0.63 per ohms. Yan po. Yan po ang gagamitin nyo. Ngayon, halimbawa, sir, pwede ko pong gamitin para isang formula 1 over 2 pi FC. Pwede. Kung ngayon gusto nyo gamitin. At po ang ginamit nyo, X sub C is 1 over 2 pi times 50. At ang C po dito ay 127 microfarad. Ilalagay po nyo 127 micro. Ang micro po ay 10 to negative 6. Ang ibig sabihin yan. Times 10 to negative 6. Ito po ginamit natin. Yan po. Yan po, gagamitin nyo. Inyo pong kumpitin yan. Kung gusto nyo, kaya natin nyo. Kaya hindi ko pa sinama din yung micro. Kasi po 10 to negative 6, pag ilagay mo sa numerator, magiging positive na. Yung sa denominator na 10 to negative 6, ilagay nyo sa numerator, 10 to the 6. Ang answer po dito ay pareho. Ang answer po dito ay 25.064 ohms. Okay po? Ganun pa rin niya. Ganyan po yan. Okay po. Sa letter B, the current in the circuit yung pong I. So, tatandaan po sa letter B, ang ating formula ay E equal to IXC by ohms of voltage times the current multiplied by the ohms, that is volts. Ang ating pong current is E over XC. Ang ating pong E, ano pong value ng E? Ang E natin 125
125 divided by, anong ating XC? Ang XC pa natin ay 25.064. 25.064. Ano po ang answer ng I? So, the 125 divided by 25.064 equals 4.987 amperes. 4.987 amperes. Yan po ang current. Okay po? Ay, nare-refresh po kayo lahat, ha? Okay po, class? Yes, sir. Okay. For letter C, the power, real power taken by the capacitor, ito po yung real power, average power, or true power. Capital P po yan. Ano po ang C? Ano po ang average power? Yan po ay pareho po ng capacitor at inductor. Sa pure capacitor, pure inductor, ang average power po ay parehong 0. 0 rin po ito. 0 po. Wala pong power ang pure inductor at pure capacitor. Kung gusto nyo man yung ma-prove P average equal to P equal to EI cosine theta. Basta tandaan nyo po yung formula. P average equal to P equal to EI cosine theta. The P average equal to P. Ano po ang voltage? Ang voltage po natin ay 125 times the current times 4.987 multiplied by the cosine. Ano po ating theta? Theta is 90 na po. Because in a pure capacitor circuit, the current lags the voltage by 90 degrees. Atin po yung diniscuss kanina. In a pure capacitor circuit. Ayan po. In a pure capacitor circuit, the current is impressed voltage by 90 degrees. Yan po. Ang current ay 90 degrees. Ang cosine 90 ay 0. Yan po. Lumalabas po ang cosine 90 natin ay 0. Itong cosine theta. Kasi po ang ating theta ay 90 degrees, cosine 90. At ang cosine 90 is 0. Kaya ang average power po, kapag po yung pure inductor ay 0. Wala pong power. Okay po? Iwanag po. Next po, yan. Number 3 problem. A series resistance RL circuit is connected to a 30 volt 60 cycle source. If the resistance is 3 ohms and the inductance is 2 millihenry, calculate the impedance, the current, the power factor, and true power absorbed by the circuit. Okay po? Yan. Solution. So this is RL circuit po, series. RL. Yan po. Ito po ang ating R. Ano pong value ng R natin? The R is 3 ohms. At ang ating pong inductance ano po? L is 2 millihenry. Siyempre, ito po ay meron tayong C or the impedance. Okay po? So, lumalabas po dito ang ating E. Ano po ang ating E? 230 volts. At ang ating pong frequency, 60 Hz. 60 Hz. Okay po yan. So, ang ating pong kuhanin dyan dito ay calculate the impedance. Ano po ang impedance? Say, is equal to the square root of R squared plus XL squared. Yan po ang formula. Yan po galing po sa impedance triangle. Impedance triangle. Ito po yung impedance triangle. Ito po ay Z. Ito po ay R. 90 degrees. Ito po ang XL. Yan po. Kaya mangyayari po dyan, Z equal to the square root of R squared plus XL squared plus Z equal to the square root of ano po ang ano po natin ang XL muna? Ano po ang ating XL? Kasi given po ang ating R. Ang ating pong XL ay 2 pi FL. Ano po? Okay? Equal to 2 pi times 60 times ano po ang L? 2 millihenry. 2 times 10 to the negative 3. Ano po ating XL in ohms? Ohms po yan. Ano po ating XL?
So that is 2 times 3.1416 times 60 times 2 exponent negative 3. That is 0.754. Ano po? Ohms. Yan. So, nakuha na po natin ang XL, nakuha natin ang Z. So, using this Pythagorean theorem po, ito Pythagorean theorem, the Z equal to the square root of R squared plus XL squared. Ito po, ito yung Pythagorean theorem. Ano po ating Z? The square root of R squared. Ano po ating R squared? That is 3 squared plus 0.754 squared. Ano po ating impedance ng circuit? That is 9 square root 3 squared plus 0.754 squared. 3.093. Ano po ang impedance? Yes po, sir. 3.093 ohms. Yan po ang ating impedance. So pag ganoon po natin ngayon at po hanapin natin the current, para po natin makuha ang current, ito po ay E, ito po ay I, may impedance, meron ito yung formula na E equal to the current multiplied the impedance, that is voltage. E is equal to IZ. Ang gusto natin kuhanin ay I equal to E over Z. Ano po ang ating E? 230 over the impedance. Ano po ang impedance natin? 3.093. Ano po ang ating current? 230 divided by 3.093 equals 74.361. Tama po ba? Ampere. That's the current. Okay? Then, kuhanin po natin ang power factor and true power observed the source, yung ating P average sa cosine theta. Ano po ating cosine theta? Using the impedance triangle. Cosine theta sa inyong trigonometry is A. That is B over C. R over C po, formula niyo po ng ating impedance. Cosine theta is R over C. Using the impedance triangle. Applying the cosine theta. Ano po siya? Equal to, ano po ang R? Ang R po natin given, 3. 3 over 3.093. Ano po ang ating cosine theta? So, 3 divided by 3.093 equals 0.97. Ano po? Laging. Lagi po yung apelyido. Laging. Yan po ang power factor niya. Using the impedance triangle R over C. Then, how about the true power of the source? Ano po ating formula ng ating power? So, for the power, P is equal to EI cosine theta. Tama po ba? EI cosine theta. P is equal to, ano pong E? Ang E po natin ay 230 multiply by the current, 74.361. 74.361. Then, multiply by the cosine theta. Ano po ating cosine theta? 0.97. Ano po ating average power or the average power or true power or real power? Ano po siya? 230 times 74.361 equal to 1,703, 17,103.03 watts. Or pwede in kilowatts divided by 1,000. Para gawin yung kilowatts divided by 1,000 para po si kilowatts, 17.103 kilowatts. Kasi po 1,000 is equal to 1,000. K is equal to 1,000. Yun po ibig sabihin. Okay po, nasundan po ng iba. Any comment po or question po? Yung nasusundan po. Hello po. Yan nasagot. Yes po, sir. Okay. Pwede po natin itong i-check or alternative solution.
instead po using the P equal to EI cosine theta, pwede rin po ganito, P equal to P average, pwede pong I squared R. Pwede rin po yan. I squared R is the same as EI cosine theta. Pareho po yan. Pag ganyan po natin average power, the P is equal to average power. Ano pa ang ating I? Ang ating pong I ay 74.361. 74.361. Okay. Squared. Multiply by R. Ano po ang ating R? Ang ating pong R ay 3 ohms. Multiply by 3 ohms. Ano po ang ating average? Same. Pareho po ba ang ating average power? P is equal to P average. Pareho po. Pareho po, no? 16,000 po ata, sir. Ha? 16,588 po ang nakuha ko po. 16.55. Bakit kaya? Anong answer? Ganun din po sa akin, sir. Ay, dito, mali. 230 nga po sa Diyaw. 230 naman. 74 naman. Tama naman, no? 0.97. Tama po din eh, no? 17.103. Pag po dito naman sa kabila, 16.59 po ata, sir, ang sagot dyan. data? Mali ka? Opo. sir. Ito yung mali. Ang answer po ay 16. 589.94 po. 589.94 kilowatts or 16 point. In kilowatts, that is 16 16,500. 589 59 na. Abo. 59 kilowatts. Yun po. Ari ko pong kabila, anong answer? 589 po. 589. 16,589. 16. 589. Hindi po, yung taas po, yung... Hindi po. Kasi ari 0.94, kaya ari 0.59 na. Ano po? 0.59 na siya. Anong baba po? Ganyan din po. 74.361 squared times 3. 16.588. Ano po? 0.674. Yes po, sir. 16.588. Rounding off lang po yan. 588. 0.674. 67 watts. Divided by 1,000. Pareho po, 16.59 na. 59 kilowatts. Pareho na. Ayaw po. Yes po, sir. Opo. Okay, yan. Next. Parehas. A single motor is taking 20 amperes from 400 volts supply at 0.75 lagging power factor. What is the power taken? Pag sabi yung power taken, hindi po yung real power or true power. At there's po dyan na average, real or true power. Pag sabi pong ganyan. Okay po? So, a single phase motor. Okay, sabihin po natin, ang motor po natin ay lagging. Obviously po, ang ating motor ay sigurado po ngayon ay Q1. Ang equivalent po yung RL circuit kasi po ay lagging. Pag po lagging, RL. Pag po leading, RC. Ayun po, ito po ating motor. Ito po si motor. Sige, lagay po natin motor. May motor tayo. Yan, for example, ganyan. Then, ito po ang ating E, 400 volts. Ang current natin, siyempre, ay 20 amperes. Okay, given po ang power factor ng motor, that's the load, 0.75 lagging. Okay, yan. Ang tanong po, what is the power taken by the source? Yun po. What is the power? So, ang mangyayari po dyan yung pang formula, direct formula po yan.
EP average equal to EI cosine theta. By the way, ang equivalent po ng ating motor ay RL circuit. Sigurado po. Yan po yung induction motor. Sigurado. Pag laging induction motor po yan. Induction motor. Hindi po yan magkakalayo sa induction motor. Okay po, plus RL circuit po yan. So, ang ating pong E ay 400. Ang ating pong current ay 20. Direct substitution po ito times 0.75. Ano po ang average power? Ano po ang average power natin? Divided by 1,000. 6,000 po. Sakto. Opo. 6,000 watts Opo. or 6 kilowatt. Okay po? Yan po ang ating answer. Next. Tama. As a series capacitance RC circuit is connected to a 20 volt 50 cycle source. If the resistance is 4 ohms and the capacitance is 3 millifarad, calculate the impedance, current, power factor, and true power absorbed by the circuit. Solution. Ito po ay RC circuit. RC. Ito po ang R. That is equal to 4 ohms. Ito po ang C. 3 millifarad. Okay. Okay, ito po ating source. 220 volt. At ang frequency natin ay 50 cycle per second of 50 Hz. Kaya ito po yung ating current. Ito po, meron po siyang impedance. May impedance din po siya. Okay po? So, ang ating po natin ay calculate the impedance. Para po natin makuha ang impedance using the impedance triangle, meron po tayo tinatawag na impedance triangle. Okay. Ito po ang impedance triangle niya. Baliktad po ng RL circuit. Ito po ang R. Ito po ang XC at is 90 degrees. Ito po ang ating Z. Yan po. Para po natin makuha ang kanyang impedance using Pythagorean theorem, by Pythagorean theorem, that is the Z is equal to the square root of R squared plus X sub C squared. Yan po dapat. Given naman po si R, at ang si P given, makuha natin ang X sub C. Since ito po ay given sa millifarad, di gamitin po natin ay 1 over 2 pi FC. 2 pi FC, yan po gamitin natin formula. Kasi hindi po siya naka-milli. So, mangyayari po dyan ay X sub C is 1 over 2 pi FC. F is 50. Then, ano po ating C? Ang C po natin ay 3 millifarad. Yan po milli means times 10 to negative 3. 3 times 10 to negative 3 po yan. 3 times to the negative 3. Ano po ang ating X sub C? Value. So that is 1.61 ohms. 1 divided by 2 divided by 3.1416 divided by 3 exponent negative 3. But 53.051, ano ko ako? 53.05 po ang answer. Pa-check po ng iba. Ano po ang answer? 1.061 po. 1.061. 1.0. Kasi 1.61 nga, tama nga no. Ako lang kamali. 1 divided by 2 divided by 3.1416 divided by 50. Hindi ko na-divide ng 50. Divided by 3 exponent negative 3. 1.061 ohms. Tama, 1.61. Okay? So, yun po ating X sub C. Makuha na po natin ang impedance given na po ang R. Z equal to the square root of R squared plus X sub C squared. So, the Z equal to the square root of R 4 squared plus 1.61 squared.
Ano po ang ating impedance? Square root of 4 squared plus Sir, 1.61. 1.061 po ata yan. 1.0, ito 1.061. 1.061. Ito, ayun. Ano po ang answer? 1.06. 4.14. Or 4.14. 4.38 po. 4.14 ohms. Ano pa? Yan. Nakuha naman natin ang impedance ng circuit. Ano po ang sunod? The current. Ano po ang formula natin? E is equal to IC. I is equal to E over C. Yan po ang formula. I equal to E over C. So the I, ano po ang E natin? 220 divided by the impedance. 14.14. Ano po ang ating current? 220 divided by 14.14. Ano po ang answer? 53.14? 53.14. Doon. Oo nga. Amperes. Okay po, 53.14 amperes. Nare-record po nyo yung circuit 2? Po, ito i-record lang po natin yung circuit 2. Okay, nasan po tayo? The power factor. Using the impedance triangle, makukuha po natin ang power factor. Cosine theta, that is the power factor. That is R over C. Ano po ang formula po? Ano? R over C. Ano po ang power factor? So, cosine theta is R. Ang ating pong R ay 4 over Z. Ang ating pong Z ay 4.14. Ano po ating cosine theta? Sa power factor. 0.96. 0.97. Lagging. Leading. Leading kasi po ang R sa leading. 97. 97. Okay. 0.97 leading. Kasi pag RL, lagging. Pag RC, leading. Okay po? Next, the power factor. Nakuha natin the true power absorbed by the circuit. Okay, yung ating pong P average. The P, so the P average, EI, cosine theta, P is equal to E. Ano po ang ating E? 220. Multiply by the I, 53.14. Divided by the power factor, 0.97. Ano po ang average power? Or true power or real power? 220 times 53.14 times 0.97. 11,340. Ano po? Yes, sir. 0.076 Yes, sir. watts. Or P average is 11.34 kilowatts. Divided by 1,000 po yun na, nagiging kilowatts. 11. 2.34 kilowatts. Okay, or check natin ulit. Checking the P average I squared R. The P is equal to I. Ano po ang ating I? 53.14. 53.14 squared multiplied by R. Ang ating pong R ay 4. 4. Ano pong average power? 53.14 squared times 4. 11,295, tama po ba? 11,295 po. 11,295.44. 43 po. 44. 44. Tama po ba? Tama po. Hindi ko ito yung naging kulang. Bakit kaya ito 53.14 lang? Sa jagat ng 53.14, 220
Sadya ka po 220, tama, 220 nga. Divided by 4.14. 53.14 nga, tama naman eh. Tama naman siya. Oh, tama rin siya. 0.27, 20. Rounding up po, ano? This is 11.3. Okay lang po. 11.3. Yun yung rounding up. Wala pong mali, ano? 53.14. Okay, tama naman. 14K divided by 4.14. 53.14, tama naman. Kaya ito 53.14 times 4. Tama po siya. Po, yan po talaga. Okay po. Dahil po sa rounding off, gaya po na rin, ni-round off mo sa 0.97. Malaki po epekto yan. Rounding off. Okay, number 6. A series circuit consisting of an 80 ohm resistor, a 0.3 Henry inductor, and a 50 biofarad capacitor is connected to a 120 volt 60 cycle source. Calculate the equivalent impedance, current, and the power factor of the circuit. Okay po? Solution. So this is series po, no? RLC circuit. Ito po ang R. Ang R po natin ay 80 ohm. Ang ating pong L ay 0.3 Henry. Ang ating pong C ay 50 microfarad. Ito po ang ating E, 120 volt. Ang F po ay 60 Hz. Ito po ang ating I. Ito po, meron po impedance yan. Tatlo po yan. Okay po. Ngayon, ang formula po dito, pag po yung RLC circuit, ito po, lagi tatandaan nyo po sa impedance triangle. Okay po. Okay. Ito po yan. Meron po tayo tinatawag case 1, case 2, case 3. Okay. So dito po ay, kuhanin mo natin ang value ng XL tsaka XC. XL tsaka XC ito po. So ang ating pong XL is 2 pi FL. 2 pi times 60 times L. Ang L po natin ay 0.3 Henry. Ano po ating XL? So 2 times 3.1416 times 60 times 0.3. Yan po ay 113.04. Tama po. 0.1. 113.1 po. Tama po ba? 0.1. Yung ating man pong X sub C is 1 over, ito po ay microfarad, 10 to the 6 over 2 pi FC. Ito po gagamitin natin kasi naka-micro. So X sub C is 10 to the 6 over 2 pi times, ano pong frequency? 60 times ang ating C po ay 50. 50 na po natin lalagay kasi ang micro ito po, tumas na. Yung micro. 50, magnitude na lang po ng ating capacitance. Ano po ang ating X sub C? Ano po ang XC? Ano po ang X sub C natin? Yung po 10 to the 6 ay 1 exponent 6. Pakita na ito sa calculator. 1 exponent 6 divided by 2 divided by 3.1416 divided by 60 divided by 50. 53.1 po, ano po? Tama po ba? Ano po mas malaki? XL o XC? Ang XL po mas malaki, ano po? XL. Yes po. Okay. Since XL. Sorry po. Two five.
times 60. Since XL is greater than XC, the circuit behaves just like an RL circuit. Mas malaki po ang ating XL. It's just like an RL circuit. Yan po, para na po siyang RL circuit. Kasi mas malaki po ang XL sa XC. Okay? Kaya po mangyayari po dyan, kuhanin po natin si X equivalent. X equivalent is equal to XL minus XC. Kasi po ang ating inductor at ang capacitor parang aso pusa, kontrahan. Kung sino mas malaki, kasi mas malaki ang value, siya po ang mananalo, siya po ang masusunod. Kaya po para makuha yung equivalent reactance ng circuit, that is XL minus XC. Kung yung pong ari po ang XA 113, ari po ang 53, yan po yung XC minus XL. The circuit behaves just like an RC circuit. Pagkagayon po mas malaki po ang XC. Ay malaki po ang XL, the circuit behaves just like an RL circuit. Kaya po ang ating X equivalent is XL 113.1 minus 53.1. Ano po ang ating X equivalent? 60 ohms? 60? That is inductive. Yes po, sir. That is inductive. Inductive po ang equivalent circuit. Inductive. Okay po? Inductive po siya. Yan po. I-drawing po natin ang kanyang impedance triangle. Yan po. Kung siya inductive, ito po siya. Para po siyang RC circuit. Ito po ang theta. Ito ang impedance. Ito po ang R. Ito po ang ating X equivalent. Yan po. Ang ating po X equivalent ay XL minus XC. Ano pong value? 60 ohms. Yan po. XL minus XC. Okay po. Para po makuha natin ang Z, by Pythagorean theorem muli po, Pythagorean theorem po ang Z is equal to the square root of R squared plus X equivalent squared. Yan po. Ano po ang Z? Square root of R squared. Ano po ang ating R squared? 80 squared. 80 plus X equivalent squared. X equivalent squared po ay ano po? 113.1. Ano po? 60 ohms po. Sorry. 60 ohms. Ano ang say po? 100 ohms. Okay po. Pagka gayon po ang ating XL is greater than XC, ito po ay case 1. Case 1 po ito. Pag po ang XC is greater than XL ay case 2. Pag po ba XL equal to XC, that is case 3, resonant condition. Po, yan. Ano po ang ating nakuha natin niya? Z. Nakuha natin, the equivalent po. Yun po sabi. 100. The Z is the equivalent impedance. Next, the current. By ohms law ulit po, ang current po ating hinahanap, E equal to IC. So, the I equal to E over C. Ano pa ang ating E? Ang E po natin ay 120. 120 over 100. Ano po ang ating current? 1.2. 1.2 amperes. Yan po. So, next po, the power of the circuit. Yan po. Pwede po ang formula natin EI cosine theta o pwede pong I squared R. O yung I squared R, P equal to P average equal to I squared R. Pareho po yan ng EI cosine theta. Pwede po yung EI cosine theta. It's up to you yung gusto nyo gamitin formula. P average equal to yung I squared R na natin gamitin. O yan. The P equal to P average is equal to I. 1.2 squared multiply by R. Ano po ang R natin? R is 80. 80. Ano po ang ating the average power or the real power? Ano po siya? 1.2. 115.2 po. 115.2 Yes po. watts?
Apa. Okay. So, yun po, 115.2 watts. Yan po ang average power. Pwede po i-check nyo sa VI cosine theta. Yun po ang lalabas din. Ano? Okay, number 7. A series circuit consisting of 60 ohm, 0.006 Henry, and 0.00 farad capacitor is connected to a 120 volt 60 cycle source. If the equivalent inductive reactance is equal to the capacitive reactance, calculate the resonance frequency of the circuit. Ito po ay equal. Equal po sa dalawa. Baga X to XC, yung po yung case 3 ng RLC circuit. So solution po. Ano nangyari? Ano po nangyari? Kasi nalipot, nagkuhan lang. Nag-hang. Ayan, okay na. Ito po ang R, ito ang L, ito ang C. Ang R po natin ay 60 ohms. Ang ating L ay 0.006 Henry. Ang ating po C ay 0.0003 farad. Connected across E 120 volt. Ang frequency ay 60 Hz. Then this is your current. Okay po. Ang sabi po, if the equivalent reactance equal to the capacitive reactance, calculate the resonance frequency. So ito po ay if XL is equal to XC, the circuit behaves just like a pure resistance circuit. Para po siya pure resistance circuit. Yan po tatawag natin resonant condition. Resonant condition. O resonant condition, XL to XC. Okay, ano po ang formula ng XL? 2 pi FL po yan na po. XL is equal to XC. So, ang mangyayari po dyan, ito po ay XL is 2 pi FRL. Ang FR po ay resonance frequency. At ang ating pong X sub C, ito po ay farad. That is 1 over 2 pi FRC. Ito po ay omega C. 2 pi FRL equal to 1 over 2 pi FRC. Cross multiply 4 pi squared FR squared LC is equal to 1, or the FR squared is equal to 1 over 4 pi squared LC. Tama po ba? Or the resonance frequency is equal to the square root of 1 over 4 pi squared LC. And what is the square root of 145 L squared LC? Your FR is, ano po square root of 1? 1. Ano po square root of 4 pi squared LC? Ano po square root of 4? 2. Ano po square root of pi squared? Pi. Ano po square root of LC? Square root of LC. Yan ang formula po ng resonance frequency. FR is equal to 1 over 2 pi square root of LC. Kung ang C po ay in farad. Pero kapag ang formula po, kung ang ating po C is microfarad, magkakaroon po ito ng 10 cube. 10 cube over 2 pi square root of LC. If your C is in farad. In microfarad, may 10 cube. Pero kung farad po siya, wala po siyang 10 cube. Okay pa? So your where FR is your resonant frequency. Resonant frequency in Hertz. So from here, your FR is 1 over 2 pi times the square root of LC. L is 0.006 multiplied by 0.003. Ano po ang resonance frequency? Ano po ang resonance frequency?
Ang ating FR. Yan po ang yan po yung case 3. Ito po ang sinasabi nating present condition. Ito po ay case 3. Ang case 1 po yung XL is greater than XL. Case 2 is X is greater than XL. Case 3, XL equal to XC. That's the resonant frequency. Ano pa ang FR? $297.354 354 Hertz. Tama po ba? Hindi po sure. Hindi po sure. Ano Pero- po, ang nakuha ko po ay 118.627. Ano po? 100, 18.627 po. 627 Hertz. Pacheck po kung tama nga po. Ayan, iba na pong answer. Yung 118 din po, ano po ako po. 118 point? And then po, Okay. So, yun po ang answer. Siguro nagkamali lang pong pindot. Ano? Yan po ang answer. Yan po resonant frequency. If your XL equal to XC. So, ang application po nito kalimitan po ay kapag yung ikaw nag-tune yung circuit. Sa may radyo. Habawa po ikaw ay nasa DCRH ka, pupunta ka sa DWWW. Pag pupasok sa DWW, malinaw po ang signal, nasa resonance frequency ka. Kapag yun po wala pong hissing sound. Pag narinig po nyo maganda ang sound, ang signal o ang sound, ibig sabihin po, nasa resonance frequency ka. Ito po application po ng resonance circuit. Okay po? Okay po, number 8. The frequency of an AC generator running 600 RPM is 50 Hz. What is the number of poles? Okay po, ang given sa problem, we have the speed is 600 RPM. Ang frequency ay 50 Hz. Then, ang tatanong po yung number of pole. Ito po ang required. Ay, tama pala, 118. Mali nga lang, Sir Pindot. Mali ang pindot. Number of pole po. Ayan. So, ang kaya po natin ay frequency po ng AC generator. Okay po? Ating po generator, kung tatandaan nyo po, yun po ay may prime mover at saka, ayan. Ibig sabihin po, kung ito ang generator, ang ating output po, electrical energy, di po ba? Basahin mo nga kumbay. Ang ating input po dito, guys, sa prime mover, ano po? Prime mover. Tika ba, ang input po dito, ito po ang prime mover. That's mechanical machine. Ang output po niya, siya magiging input sa generator. Tama po ba? Ito po ang mechanical energy. Ang output nito ay mechanical energy. Yan po, conversion of mechanical energy to electrical energy. Ibig sabihin po, nasaan si RPM? Narito po siya. Yung ikot po ng ating shaft po ng prime mover sa generator, naka-coupled po siya. Ito po ang ating N is 600 RPM. Nasaan po si frequency? Narito po siya sa output. 60 Hz, 50 Hz. Yan po siya. Ang ating pong speed ay mechanical speed. Sa speed po ng output po ng ating prime mover, siya pong input ng generator. Speed of the output speed of the prime mover is equal to the speed of the generator, yung input ng generator, the speed of generator. Pareho po yan. Ito po ay ang output niya ay 50 Hz. Kaya po, para po natin makuha yung number of pole, number of pole po ng generator, di ba ang generator po ay may pole? Lagi pong even. Kaya pag kanyo po F is equal to Pn over 120. Ang ating pong P ay number of pole. Ang ating pong N ay speed of rotation. Speed of rotation in RPM. Kung ito po yung RPS, divided by 2. Ang N po ay in RPS. Kung ito po divided by 2. Since ito po ay RPM po ang given, ang formula po ay Pn over 120. Pero kung given po yung RPS, ang gagamitin yung formula po, if N is equal to RPS, ang ating pong frequency is Pn over 2. Kasi po ang N natin ay RPS. Kaya po, ngayon ang ating pong RPM, ang N ay RPM,
Ang formula po ay Pn over 120. Okay po? Kaya po kung halimbawa i-convert mo itong RPS to RPM, i-multiply po the denominator ng times 60 because there are 60 seconds in 1 minute. Kaya po yun ay minute na. RPM na po siya. So ating mo kailangan na P is 120 F over N. Nalabas po sa bar exam to, 120 times F, 50 Hertz, over what? The speed. The speed is 600 RPM. 600 RPM. Ano po ang ating number of pole? 10 po. 10 po, sir. 10 poles. 10. Nasundan po, class? Yes, sir. Nasundan. Okay po. Now, next po, problem. Using a 3 horsepower motor is plugged at 230 volts. For example, problem din po ito sa RME. Saka sa RME, ganun din po, for example, problem din po ito. Find the current flowing in the circuit if the efficiency is 95 Hertz. Okay po? So, ang ating pong, ganito po yan, meron po tayong motor. Meron po tayong motor. Ayun po, sabi natin ito yung motor. Okay. Okay. So, ito po yung ating supply voltage. Yung supply voltage po tayo natin ng E equal to 30 volts. Ito po yung ating current na magpo-apply sa circuit. Okay po. Ang ating pong motor ay 3 horsepower. Di ba kalimitan po ang motor ay meron po mechanical load? Ito po ang mechanical load. Hindi po electrical load ha. Mechanical load. Yan po, may mechanical load po yung ating motor. Okay po? So, siyempre, idadrive po yun. Pag umikot po pag siniptayin po ito ng current, ito po ay magpo-produce po ng torque. At yung torque po yung magpapaikot sa ating mismong shaft ng ating motor, nakakouple po sa mechanical load. Yan. Ang mechanical load nyo po ay elevator. Ang elevator po ay ang magpapaataas po ay ang motor. Escalator, pwede po yan. Yan po ang kanyang mechanical load. Torque po produce niya. So, given po dito ang efficiency. Ang efficiency po ay 95% ng motor. At even din po ang kanyang horsepower output. The P output is equal to 3 horsepower. Okay po? So, ayun po ang given. So, ang gagawin po natin dito, class, patandaan nyo po, ang motor, ito po si motor, may output tayo dito, ang P output is 3 horsepower. Ang efficiency po ay 95%. Hindi po given ang kanyang power factor. Ano po? Hindi po given. Pag po hindi po given, i-assume po natin na wala man pong motor na ang power factor ay 1. Pero assume po natin, pag hindi given pang power factor, assume cosine theta is 1. Ganyan po gagawin natin. Wala itong pwedeng assume kundi 1. Kung hindi po given ang power factor. Ito po ang output ng motor. Ito naman po ang ating P-input ng ating motor. Yan po ang P-input. Okay po? Ang P-input po natin, ito po ay electrical power. Electrical power po yan. Ang ating pong P-output ay mechanical power. Kaya daw po sabi natin, the motor is an electrical machine which convert electrical energy into mechanical energy. Ang input po ng motor natin, yan po, isinasaksak po natin ba ang refrigerator saan? Sa outlet? Class? Di po ba? Ang ating electric fan, sinasaksak natin sa outlet? Ano po requirements ng ating electric fan para umikot? Yung pong power, electrical power na lalabas sa outlet. Iikot po si motor. Ang kanya po pinaka-load ay blade. Blade po, kunyari po yung electric fan. Ang kanyang load po ay yung blade. At ang kuha po ang ating motor po yung mismong motor ng electric fan. Sinipleyin po natin ganyan sa outlet na 230 volts. Nasusundan niyo po ako? Hello po. Ang ating pong electric fan ay may motor. Di po, ito yung ating motor.
Ito po yung kung mapapansin nyo, ito ang kunang electric fan, pinaka shop. Then ito po yung blade na iikot. Pag umikot po si motor, iikot po sa blade. Ito po ang mechanical load. Kunyari po, ito yung electric fan po ha. Electric fan. Para ma-visualize nyo, yung pong blade po natin ang ating mechanical load at ito po ang ating motor. So, ang input po dito ay siyempre yung electrical power. Yun po, yung electrical power, yung galing sa outlet. Nasusundan po nyo, class? Hindi po siya iikot kung walang electrical power. Ang kailangan po natin yung P input dito. Yan po. So, para po natin makuha ito, ganito ang pagkuha natin. Ang ating pagkuha natin dito, find the current flowing in the circuit. Ano po mangyayari? Ano po ang formula dito? Kasi dapat makuha po natin dito ang P input, yung input power. Kuha daw natin ang current. Para po makuha natin ang current, P input is equal to EI. Yan po dapat ang formula. Okay? P input is equal to EI. Cosine theta. Yan po dapat ang formula. Ngayon, in-assume po natin ang cosine theta is 1. Kaya lalabas po ating P input is equal to EI. Or I equal to P input over E. Or P input over. Ano po ang natin? 230 volts. 230 volts. Equation 1. So, kailangan po natin ma-determine ang ating input power. Para po natin makuha ang input power, kailangan po natin makuha ang efficiency. Efficiency is equal to P output over P input times 100%. Okay po? Ngayon, ang ating pong output ay horsepower. I-convert po natin ang horsepower sa watts. Ito i-break po ng RME ho. P output is equal to 3 horsepower. I-multiply po yan 746 watts over 1 horsepower. Kasi there are 746 watts in 1 horsepower. Cancel po ang horsepower. Ang P output natin ay in watts na. Pero po mechanical power pa rin po ha. Mechanical power pa rin po yan. Ano po yung 746 times 3? That is 2238 watts. Ayan po ay mechanical power. Mechanical power pa rin po yan. Mechanical power. Okay? Mechanical power po yan. Okay. So, ato pong kahit si electrical input, P input equal to P out over the efficiency. Kung ang efficiency po natin ay 95%, pwede ba natin i-convert sa decimal? 95% is the same as 0.95. Kaya po mangyayari po dito, wala ditong 100% kasi ang ating efficiency ginawa natin pong decimal. Wala na po itong times 100%. Pwede naman pong gawin nyo itong may times 100% kung gagawin po nyo ay 95% ang yung gagamitin. Pwede pong ganyan. Kung decimal po, wala pong times 100%. Okay po? The P input is equal to P out 2238 over the efficiency. Ano po si efficiency? 0.95. Ano po si P input? 2238 divided by 0.95. Ano pong answer? 2355 0.79 watts. Ito po ay electrical power na. Electrical power na po yan. Okay pa? Yan po yung lumalabas sa outlet na. Yun. So, makuha pa natin ang substitute P input sa equation 1. Nasundan po nyo, class? Hello po? Yes, sir. Yes po, sir. Yes. Okay. Na-recall po nyo. Substitute P input to equation 1. Then, makuha pa natin ang current. I is P in. That is
2355.79 divided by, ano po, over 230. Over 230. Ano po ang current? Ano po ang current natin? 10.24 po. How much? 10.24. 10.24 ampere. Yan po ang ating answer. Okay po. 10.24 ampere. Okay po. Yan. So tuloy na po natin. At last na po itong sunod. Para next meeting po, Sir Oka na po makapagsimula ng electrical machines. Asan po tayo? Kumasat po sa tainga. Ano po yun? Medyo masakit. Kaya nawala po. Punta po tayo sa last, the mutual inductance. Sandali po. Discuss po ito sa circuits 3, the mutual inductance. Kasi may iwan pa po siya pag hindi natin discuss Sir Oka na po sa linggo. Okay? Punta po tayo sa mutual inductance or decoupled circuit. Ano po yung mutual inductance? Siguro po na-discuss muna kayo sa Rojas. Mutual inductance is the basic operating principle of the transformer, motors, generators, and any other electrical component that interacts with another magnetic field. Then we can define mutual induction as the current flowing in one coil that induces a voltage in an adjacent coil. So, yun po. Sabi daw po dito, when we change a current in one coil, this changes the magnetic field in the coil. The magnetic field in the first coil produces a magnetic field in the second coil. Yan daw po ang sa mutual inductance. The electromotive force in the second coil causes a current flow in the second coil. Current in first coil induces current in the second coil. So, ganyan daw po ang mutual inductance. Ito po ibig po sabihin. Ito po ay example po ng transformer. Ang transformer po mayroong primary winding at saka secondary winding. Ito po ang transformer. Kasi po ni Sir Oka yan. Okay? Ito po yung ating primary winding. Ito po ang secondary winding. Okay po. So, sa mutual inductance po ganito. Kapag po nag-supply po dito ng voltage, sabihin po, nag-supply po tayo ng applied voltage B1. Sabihin natin, galing kung sa generator, nag-supply po tayo ng B1 po sa primary winding sa coil. Dito po ay may mag-pop yung current. Di po ba? O, sabihin natin, is the I sub 1. Ito po ay ating N1, yun po sabi niya N1 turns, at ito naman po ang ating N2 turns. Okay, meron naman po nakalagay po na N1 turns sa N2 turns. Okay. I1. Ito daw po ang ating N1 turns. Ito po ang ating N2 turns. So, ang ating pag nag-apply po tayo ng closed circuit, nag-supply po tayo ng voltage dito, automatic po may mag-pop yung current dito na I sub 1. Ito pong I sub 1 ito, pag dumaan po sa N1, that is N1, I1, ano pong ko nito? Ampere turns. Tama po ba? That is equivalent to magnetic force. Ampere turns, that's magnetic force. So, the ampere turns is directly proportional po siya sa flux. Magkakaroon po ng flux po dito. May flux po ditong lalabas po dito sa winding. So, pag may flux po dito, magkakaroon po itong tinatawag nating self-inductance L1. Po. May L1 po. Basta may flux po dito na generate. Pag dumaan po yung I1 sa N1, yun po, N1, N1, I1, there po sa the flux. Pag may flux po dito, yung pong flux na yun po ay magkakaroon po tinatawag natin self-inductance L1. Then, yung pong flux po dito sa primary, pupunta po sa secondary. Ang tawag po dito ay coupled circuit. Kung bagay mag-asawa doon po, ang primary sa secondary po yung mag-asawa, pair. Kaya ang tawag po dito ay coupled circuit.
Kung ano pong flux na dumaan dito sa primary, yun po ang dadaan po flux sa secondary. Okay po? Ibig sabihin po, yung ating pong current I1, nag-induce po ng, nagkaroon po ng flux po dito sa primary. Tama po ba? Then yung pong flux na yun, magkakaroon po ng, pupunta po sa secondary, magkakaroon po ng flux linkage. Ililink po ng secondary ng N2, yung flux po dito, magkakaroon po ng tinatawag natin flux linkage, ano po mapoproduce? Voltage B2. Or that's the induced voltage. Induced voltage po. May sabihin natin, wag natin, kung wag natin B2, baka malito kayo dyan. Sabihin po natin, pag dumaan po yung ating flux dito sa secondary, magkaroon flux linkage, ano po mapoproduce? That is E sub 2, the induced voltage. Kung ito po ay closed circuit, may current po magpoplo. That is I sub 2. I sub 2. Pagdaan po ngayon dito ng ating current sa winding, ang mangyayari po, mag-create din po ng flux. Sabi natin flux 22. Okay, flux 22. Okay po. Then, yung ating pong flux po dito, dadaan ulit po dito sa kabila din magkakaroon po ng flux linkage. Magkakaroon po dito ang tinatawag nating flux linkage. Magkakaroon dito po ng induced voltage din po dito sa secondary, sa primary. That is E1. Induced voltage. Okay po, induced voltage. Okay po. Now, yung pong ating pong, kung ito po yung may load po dito, magkakaroon po ng tinatawag na effect of the load current here. May current po magpopulate sa primary, magkikreate din po yung flux. At yung pong flux na yun ay opposite po sa direction ng flux 22. Kaya po pag kinuha mo dyan, halimbawa po yung ating flux total, yung pong flux total, sabihin po natin ay flux 21, flux 22 minus flux T, sorry po, flux T minus flux 22 minus flux 21. Ang component ng flux 22 at flux 21 ay opposite po direction pero same ang magnitude. Ito po yung makakancel. Kaya same pa rin po ang flux total sa flux total. Yan pa rin po, may maintain po yan. Nagkaroon po ng flux 22 minus flux 21 due to the current flowing on the winding. Kung ito po may load. Kasi kung ito po walang load at open circuit, wala pong mag-aaral na magpopulate sa secondary. Wala pong flux 22. At wala rin pong load, the effect of the load current sa primary. Wala pong magpopulate po din yung current dito papunta sa primary winding. Wala pong makikreate na flux 21. Yung flux total po din sa primary, yung equal to the flux total ng secondary. Nasundan po nyo, class? Hello po? Hello po? Yung sabi ko nga sa inyo, yung flux dito na produce po sa primary, mag-create po ng self-inductance L1, at yung pong flux na mapoproduce po sa secondary, magpo-produce po ng flux ng inductance, self-inductance L2. At yung po nagli-link na inductance between the primary and secondary, this is what we call the mutual inductance M. Mutual. Yung po magli-link sa primary sa secondary, that's what we call the mutual inductance. Yung pong L1, that is a self-inductance on N1. Ang L2 po, that is a self-inductance of L2. At yung po nag-link sa dalawang ito, dahil po may flux po punta sa primary at secondary, ang nag-link po sa dalawang yan ay mutual inductance. Okay po, class? Hello po? Hello po? Hello po? Yan po, tingin nyo kanina, sabi ko plus 2 is equal to plus 2 plus 2. Okay? So, ano po yung ating coupling coefficient? Okay. Coupling coefficient K is a measure of the magnetic coupling between two coils. The value of K or coefficient coupling is 0 is less than or equal to K is less than or equal to 1. Yan po ang coefficient of coupling. Okay po? So ano pong formula ng ating coefficient of coupling? K is equal to M over the square root of L1, L2. Ito po ang formula po ng ating coefficient of coupling. That is the mutual inductance over the square root of self-inductance L1 times self-inductance L2. Or mutual inductance equal to K square root of L1, L2. Yan po. So yan po, ang range po ng ating K, 0 is less than or equal to K, is less than or equal to 1. Or, ang range po naman ng ating mutual inductance, 0
is less than or equal to M is less than or equal to the square root of L1, L2. Okay po? Okay po, class? Nasundan po, class? Hello po? Wala nasagot? Hello po? Yes po, sir. Nasundan po. Pag po nagkaroon ng mutual inductance, ibig po yun po ay sa coupled circuit. I repeat, ang naglilink po sa dalawang ito, sa primary at secondary, is the mutual inductance po. Kasi po siya ay coupled, primary and secondary. May ka-pair po ang ating primary at secondary. Okay po? Now, energy coupled circuit. Okay po, ganito. Kapag po ideal transformer, ang kanya pong composite component is 1. Perfectly coupled po pag ideal. When we say ideal, no losses. No copper loss, no core loss. Yun po, ang composite coupling niya is 1. Pero pag po siya lossily coupled, ang value po ng K or the coefficient of coupling is less than 0.5. 0.5 or 0.49 below. Ang application po ng lossily coupled po ay linear or air core transformers. Kalimitan po ito ginagamit sa mga electronics. Yung mga air core. Pwede pong, ang ating pong winding ay pwede po walang core. Pwede pong hangin. Ito, ayun po. Ginagamit po sa electronics. Kung makikita po sa mga radio, makikita nyo po sa radio, transistorized radio, yung pong kulay, ang kanyang po parang kahoy na kulay itim, doon po nakapulupot ang copper wire na minipis. Okay po? Pag sinabi naman ng tightly coupled, K is greater than 0.5, this is for the iron core transformer. Yung po ating transformer, yung ating pong power transformer, yung ating pong distributing transformer na sa poste, yung ating pong ginagamit na transformer po sa ating sa mga refrigerator, step down ng 220 to 110, yung pong gano'n, yung po ay tightly coupled. The value of the case greater than 0.5, 0.51 pataas po. Ito po yan. Ito po ang tightly coupled. Okay po? Coupling coefficient is depend on the closeness of the two coils. Yan po, dalawang coils ito. Yung closeness lang po niyan. Ito po, the closeness of these two coils. Sa perfectly coupled po sa ideal, sabi natin wala po itong losses. Their core, depende po sa core niya kung siya po ay air core, linear core, or iron core. Orientation, depends on orientation of coils and the number of turns. Po, depende sa, ang flux po ay depende sa number of turns. Pag dami po ng turns, paglaki po ng flux. Okay po? Yun po siya. And their winding. Okay po? So ito po yung RME Borg sum problem. A coupled circuit has a coefficient coupling of 0.5. If the inductance of coil 1 is 2 Henry and the inductance of coil 2 is 4 Henry, determine the mutual inductance of the circuit. Ito po for number 1, solution. Okay, for number 1. So ano pong given? Ang given po natin ay coefficient of coupling is 0.5. Ang inductance po ng coil 1 is 1 Henry. 1 Henry. Then, ang ating pong inductance ng coil 2 is 4 Henry, ang L2. Ang ating po L2 is 4 Henry. Okay po. Then, determine the mutual inductance of the circuit. Ang required po ay M. M po ang ating hinahanap. Ano pong formula? Solution. M is equal to K times the square root of L1, L2. Tama po ba? M is equal to the square root of K is 0.5. 0.5 times the L1 is square root of 1 times 4. Okay? M is equal to, ano po ang square root of 1 times 4 is square root of 4 is 2. Times 0.5, ano po yun? 1? 1 po. 1. Yan po ang kanyang mutual inductance. Okay? Ano po unit? Ano po unit ng mutual inductance? Henry rin po, 1 Henry. Okay po? 1 Henry. Number 2, ito po yung Borg exam, RME exam April 2019. Lagi po tayo lumalabas sa Borg exam.
A coupled circuit has a complete coefficient of 0.25. Medyo po masakit sa tainga. Meron pong nakabukas pong mic. Given. Ano pong given natin? Ang coefficient of coupling is 0.25. Okay po. Then, ang ating pong inductance ng coil 1 and coil 2 is the same. Pareho pong L1, the L1 is equal to the L2. Yun po ang sabi. Okay, so for example natin na, lumabas po, dalawang problem, naulit po. Ay pag hindi po nyo alam formula at saka solution, taga po, sayang po, ay times 2 points times 2, 4 points agad po yung mawawala sa inyo. And the mutual inductance is 0.09. Given din po ang ating mutual inductance. M is 0.09 Henry. Okay. Then, tanong, determine the self-inductance of the circuit. Yun po, ating hinahanap, yung ating L1 tsaka L2. Yun po ang record natin. L1 is equal to L2. Yun po ang ating hinahanap, self-inductance. Okay? Ang solution po, M is equal to K square root of L1, L2. But, L1 is equal to L2. Yan sabi sa problem. So, M is equal to K times the square root of L1 squared. Tama po ba? Okay. Ano po ang ating square root of L1 squared? That is L1. K, L1. Ano po ang ating hinanap? The L1 is equal to M over K. The L1 is M. Ang M po natin ay 0.09. 0.09 divided by 0.25. 0.25. Ano po ang ating L1? 0.36 po. Yan po. Yan po. So, 0.36 Henry is equal to L2. Yung po yung board exam problem. Dalawa pong problem na ulit times 2 po ang isang problem. Ibig sabihin po, 4 points agad po ang mawawala sa inyo pag hindi po nyo alam ang formula. Tsaka pong pag-analyze po yung problem. Meron po mga hindi po nakakuha nito dahil hindi po natandaan ang formula ng mutual inductance. Okay po, class. Maliwanag po. May question pa po before we end our lecture for today. Sa linggo po, si Wala Sir naman. Okan. Si Sir Okan na po sa linggo. Okay po. Kung wala na, let us check our attendance again. Spoil tayo. Asa pa attendance? Ba't rin nalabas? Ayun, tama. Aguila Brian Rex. Absent? Ako, Mr. Aguila. Alcalde Maria Ibon. Present, sir. Clark Anuevo. Anuevo Clark. Absent. Arevalo Robert. Present, sir. Aro Danilla. Present po. Atchensa Kim Harvey. Present po. Balbacal Aileen Joy. Present po. Barquilla Marvin Quiano. Present po, sir. Briones Jean Royce. Jean Royce, ay nawala si Jean Royce. Bungay Justin. Present po, sir. Carabia Jan Aris. Absent. Castillo. Present po. Castillo Christian na po. Present. Castillo Joshua. Present po, sir. Claveria Alan Gren. Claveria, absent. Lawrence Rico. Present po. Si Priano Mariela. Caspino Mariela. Absent. Dalisay Patrick Dwayne. Dalisay. Absent. De Castro Ralph Vincent. Sir, Dalisay po, present. Present.
Lester Ian de Chavez, Present po. De La Peña Sofian Alday, Nicole, De La Peña, Present po. De La Cruz RJ Ian, Present po. yung mga kulangan Pebby, Present po. Dukot Rodel, Dukot, absent.